Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan (LCP). I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulong Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Hello world! Magandang umaga Pilipinas, maayong buntag Mindanao, mabuhay Rehiyon 11. Ayan po, sa lahat po ng ating mga teacher participants na sumusubaybay po sa atin sa araw na ito po ang panghuling araw ng ating pagsasanay patungkol sa ating regional training on literacy instruction. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at nakapag-breakfast na. Of course, time check, it's already 8:54 on my watch. But of course, ang ating araw ngayon ay siksik-liglig ng panibagong mga impormasyon, updates, hindi lamang po sa ating rehiyon, maging sa ating tanggapang sentral ng Kagawaran ng Edukasyon. Ayan po, sana kayo pong lahat ay nasa mabuti at maayos din ang connectivity. Hindi lamang po ang inyong kalusugan, kundi ang inyong connectivity man din ay maayos. Upang sa ganun ay hindi po kayo mawala sa panunood at pakikinig sa atin sa huling araw nga po ng ating pagsasanay. Ano po? And of course, binabati ko una ang ating mahal na Pangrehiyong Direktor, Dr. Evelyn R. Talvero. Gayon din po ang ating Assistant Regional Director, Dr. Maria Ines C. Asuncion, at ang ating mga hepe sa 8 functional divisions ng ating region. And of course, special greetings din po kay Dr. Janet G. Veloso na siyang nangunguna din po sa ating pagsasanay na ito, at sa dalawa po nating regional focal sa English na si Dr. Manuel P. Vallejo at ganun din po kay Dr. Mary Jane Mejorada para naman po sa Filipino. And binabati din po namin lahat po ng tagapamanihalang pansangay sa buong Rehiyon 11 at ganun din po ang kanilang kawaksing tagapamanihalang pansangay sa kanilang bawat division. Ano po, good morning po sa inyong lahat. At sa lahat po ng teacher participants, welcome to the Day 5 of Regional Training on Literacy Instruction. Today is July 31, 2020. Although it's holiday, but then, eto po tayo, nagwe-webinar, pero gayon pa man, hindi po masasayang ang inyong panunood sa amin. Okay? Para po formal na simula ng ating programa, of course, hihingin po muna natin ang basbas sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng panalangin at susundan po yan ng pag-awit natin ng pagpupugay sa ating pagka-Pilipino at sa ating bansa. Ayan. Thank you so much.
Ayan, napakasarap pong pakinggan ang panalangin at ang makabayan song na inihatid sa atin ng napakagaling na singer na si Ma'am Elaine Samson at ang nagplay po ng keyboard na si Sir Edgar Ducusin. Ganon din po sa nagplay ng violin na si Sir Paulo Albinto ng Buhangin Central Elementary School. Maraming maraming salamat po. Actually, dapat makakasama natin sila ng live. Gayunpaman, dahil nga po meron tayong mga pinapatupad na tinatawag nating IATF guidelines, hindi po natin sila makasama ng live. Ano po? Gayon pa man, nagpapaabot po ang Rehiyon 11 ng pagpapasalamat sa bumubuo po ng produksyon ng Buhangin Central Elementary School. Kasama din po dyan ang kanilang music director, Sir Florendo U. Jacinto, ang mismong principal po ng paaralan. Ang producer nila, ang PSDS Arlinor Abilardo. Maraming salamat din po at sa kanilang management director, Maria Ligaya Romero, sa kanilang staff na si Ma'am Cherry Kanda, and of course sa kanilang video editor na si Sir Rickmar Singkol. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating panrehiyong pagsasanay nga po patungkol sa pagtuturong pan-literacy. Ito po ang huling araw at saka hindi po nila tayo binigo dahil napakaganda po ng mga awiting kanilang inihatid sa atin. Ano po? Okay, sa punto pong ito ay ipa-flash namin sa inyo ang ating attendance board. Pero bago po yan, meron po akong mahalagang anunsyo sa inyong lahat dahil po mamaya pa po namin ipa-flash ang attendance link. Ayan, sigurado ako magtatanong kayo, bakit nga ba? Mamaya pa ipa-flash ang attendance link. Isa unang araw hanggang sa pang-apat ay talagang nauuna ang attendance link. Kasi po, merong sorpresang kasama po ang inyong tala ng inyong attendance sa araw na ito. Kasi isang attendance na lamang po ang aming hihingin sa inyo sa araw na ito. Gayunpaman, mamaya po namin yan ilalabas bago matapos ang ating programa sa morning session po natin. Ayan. Okay, so antabay lang po kayo and of course, wag po kayong malito kung ano man po yung nakikita nyo sa screen ng mga links mamaya kasi yung attendance link na ipa-flash namin mamaya sa inyo ay meron nga pong sorpresa at sigurado pong magugustuhan nyo po yaon. Okay, so ngayon magpapatuloy tayo tulad ng sabi ko kanina ay ipa-flash ngayon sa ating screen ang attendance dashboard natin mula po day 1 hanggang kahapon. Controller! Ayan, maraming salamat Ma'am Lujin sa pagpapalabas mo ng ating attendance dashboard. Ayun po kung nakita po ninyo, talagang umabot po tayo ng mahigit sa 10,000 bawat araw sa bawat learning area sa English at saka sa Filipino. Ibig po lamang sabihin yan ay talagang marami po tayong nakasama sa buong panahon ng ating pagsasanay. Hindi lamang po yan pang rehiyon, kundi pang buong bansa talaga o kung maaari ko pang sabihin, pang buong mundo kasi nga po live na live tayo sa ating YouTube channel at nakikita po ito ng lahat po ng nag-a-access sa ating channel o di kaya yung iba naman ay bumibisita lamang. Okay? So maraming salamat muli Ma'am Luch sa iyong ipinakitang attendance dashboard. Okay, so sa papatuloy ng ating talakayan o ng ating programa ngayon, today po ang ating closing program. Kaya po, pag may closing program, of course, meron tayong pre-test sa opening at ngayon din pong umaga, meron tayong tinatawag na post-test. So, paki-flash po ng link para sa ating post-test. Post-test natin sa English. Ayan, for Filipino pa lang nasa ibabaw, nabaliktad. Okay, para sa Filipino, bit.ly/3HLMV and capital VY. Para naman po sa English, bit.ly/RTOLI post-test English.
Okay? Yan po ang ating mga post-test links, yung naka-flash in yung screen. Please take picture or screenshot para po hindi ninyo makalimutan. At kung nakalimutan nyo naman po, maaari nyo pong i-playback ang ating video. Okay? Or itong live streaming natin sa umagang ito. Ano po? So mananatili muna yan dyan. Relax lang po muna tayo at bibigyan namin kayo ng sapat na oras at panahon para po makuha yung mga links na yan. Ano po? Sana po sa loob ng 5 araw ng ating pagsasanay o sa nakaraang 4 na araw na punong-puno po tayo ng mga panibagong kaalaman mula po sa different sessions na ating tinalakay para po sa English at sa Filipino ay marami po kayong natutunan. Of course, ako man din bilang guro ay talagang nakaantabay din ako sa dalawang pagsasanay at talagang napakarami po mga estratehiya, panibagong impormasyon, ganun din po yung mga na-upgrade, na-upskill din po ang ating mga kakayanan sa pagtuturo po particular na sa literacy. Ayan, maraming salamat po sa inyong pakikisama sa amin. Okay? Sa tala po sa aking screen, meron na po tayong 5,704 na viewers. Ito po yung ating mga live viewers natin na nakaantabay po sa atin ngayon. Hindi pa po dyan kasama, yun ngang nag-playback sa atin. So mamaya hihingin natin sa ating in charge, sa ating controller, yung nag-playback kung umabot nga ba din tayo tulad ng nakaraan na sa day 1 po natin ay umabot tayo ng 70,000 plus na viewers. Okay? So sana ngayon ay malampasan natin kung aabot tayo ng 100,000. Well and good, mas mabuti. Ayan, okay. So sana nakuha niyo po yung mga links na yon. Dahil po sa puntong ito ay magkakaroon po tayo ng recap. Of course, hindi natin makakalimutang alamin kung ano nga ba ang nangyari sa learning area ng English para po sa kanilang session kahapon. Of course, ang ating recap ay ibigayan ng ating Teacher 2 from Lorenzo S. Sarmiento Senior National High School, Division of Davao de Oro, na si Ma'am Crystal Joy M. Clamares. Okay? A Chinese proverb once quoted, "If you're planning for a lifetime, educate people." My humble salute to the pillars of education, our Regional Director, Dr. Evelyn R. Fitalvero, ARD, Madam Maria Ines C. Asuncion, Chief, Madam Janet G. Velosa, Regional English Supervisor, Dr. Manuel P. Vallejo, our very own Schools Division Superintendent, Madam Euphemia T. Gamutin, our Division English Supervisor, Dr. Hilda A. Peña, and to all the unsung heroes, and intellectual morning to everyone. I am tasked to recapitulate on the excellent discussion emerged yesterday. Indeed, we were enjoined with equally competent speakers. Hence, Honorable Asek Ramon Fiel G. Absere and Honorable USEC Attorney Joseph N. G. Mapaha had given an overwhelming gesture in appreciating all teachers for keeping the fire burning for quality education despite the challenge of pandemic. And during the breakout sessions, we're blessed to be endowed with knowledge through Dr. Tito Amandrina for the topic, "What's the big picture? Getting the main idea?" Madam Maria Rowena I. Apello and Sir Bernardino Magno for the what and how of sequencing of events. Sir Raymond V. Ramandabun and Madam Emmeline Raquel for is it a fact or a bluff? Sir Rudolph John T. Rodriguez and Dr. Hilda A. Peña for drawing conclusion and making generalization, and Dr. Manuel P. Vallejo for the art of pronunciation. Now, at this juncture, my fellow educators, let me just take you out of a typical narration on what we had, but let me share to you my key takeaway that will summarize everything, and the word is goal. G-O-A-L. G stands for gist is a must. What is essential must be continually honed in our early learners. Stop running around the bush, yet go directly on what is the important thing that a learner needs to acquire in literacy. O stands for outstanding output. Lies in every hand is our responsibility to bring out the best in our students, to be globally competitive individuals who can compete in the real-life arena. A stands for adaptability on the new normal education.
What makes us exceptional is our inner attitude of flexibility. Hence, despite the challenges of this pandemic, learning of students is always part of the topmost priority. And L stands for love. Let everything we do be of love and passion, because a teacher who loves and believes on the potential of a child is a gem to the Lord. Hence, from where you are now, meditate on how you can carry out this responsibility rendered on your shoulders. Because a teacher is always a peddler of change. I challenge you to start walking your talk and attain the educational goal. Finally, as we travail in the course of life, may we all embody God's word in the book of Proverbs 9, verse 9. Instruct the wise, and they will still be wiser. Teach the righteous, and they will add to their learning. Thank you so much. Mabuhay ka, guro. Sulong edukalidad. Go, Davao de Oro Gold. We win as one, Rehiyon 11. To God be the glory. Wow, thank you so much, Ma'am Crystal Joy M. Clamares, Teacher 2 from Lorenzo S. Sarmiento Senior, National High School Division of Davao de Oro. Napakagaling ni Ma'am mag-Ingles, ano? So, huwag na natin siyang tapatan dahil English po yun. Wala tayong talo tayo doon. Pero ganun naman, of course, susundan naman niya ng Filipino na magbibigay naman po sa atin ng recap. Teacher in Special Science Elementary School of Rizal Elementary School, Division of Panabo City, na si Ma'am Ana Marie M. Aninyon. Ang aking pagbibigay pugay sa ating butihing panrehiyong direktor, Dr. Evelyn R. Pitalvero, CISO 4, kawaksing panrehiyong direktor, Dr. Maria Inesi Asuncion, CISO 5, mga panrehiyong tagamasid, mga pansangayong tagamasid, sa lahat ng guro sa Rehiyon 11, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Sa ngalan po ng buong sangay ng lungsod ng Panabo, sa pangunguna ng tagapamanihalang pansangay Dr. Reynante A. Solitario, CESO 6, at sa kanyang kawaksing pamanihalang pansangay Dr. Rebecca C. Sagot, Sese, at Hepe ng Curriculum Implementation Division Dr. Januario E. Yamota. Isang karangalan po ang makapagbigay ng baliktanaw sa mga nangyaring palihan kahapon sa ating webinar, Panrehiyonal na Pagsasanay sa Pagtuturong Panliteracy. Sinimulan ang pagtalakay kahapon sa 12 sesyon ang pagtuturo ng pagtukoy sa sanhi at bunga. Binigyang linaw ng tagapagdaloy na si Ma'am Geraldine Burgos, pansangayang tagamasid ng Davao Oriental, ang masinsinang pagturo ng pagtukoy sa sanhi at bunga upang lubos na maintindihan ng mambabasa ang kaisipan at diwa na pinabasa. Nabanggit din niya na ang kasanayang ito ay nabibilang sa may pinakamababang porsyento na dapat malinang ng isang mag-aaral. Ang sanhi anyay siyang pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari, samantalang ang bunga naman ay siyang kinalabasan o dulot ng isang pangyayari. Natunghayan din natin ang pagtalakay ni Ginoong Leo A. Tolentino sa sesyong nabanggit at nagbigay din siya ng iba't ibang estratehiya upang maging epektibo ang pagtuturo ng nasabing kasanayan. Sa 13 sesyon na tinalakay ng pansanay tagamasid ng Digo City na si Dr. Joanne M. Niones at binigyang lalim ni Ginoong Celestino de Lopenes III ang pagturo ng pagsusunod-sunod ng pangyayari. Natutunan natin mula sa sesyong ito ang pagtuturo sa mga mag-aaral gamit ang iba't ibang estratehiya na gaya na lamang na explicit instruction. Binigyang diin din ng mga tagapagdaloy ang kahalagahan ng paglinang ng kasanayan sa pagsusunod-sunod ng pangyayari dahil dito madaling mauunawaan ng mga mag-aaral ang kanilang binabasa. Sa 14 na sesyon na tinalakay ni Ma'am Lourdes Simanlapos, pansangay tagamasid ng Samal City, at Dr. Jocelyn D.R. Canlas, ang pagtuturo ng pagtukoy ng katotohanan at opinyon. Natutunan natin sa sesyong ito ang pagturo ng pagbasang may pag-unawa sa teksto gamit ang BDA approach. Sa BDA approach, dito tinalakay ang mga gawain ng mga mag-aaral bago babasa, habang bumabasa, at pagkatapos bumasa.
Binigyang diin din ng tagapagdaloy na kapag ang guro ay marunong sa tamang proseso ng pagpapabasa o mahusay magpabasa, tiyak na ang bata ay isang mahusay na mambabasa. Tinalakay naman sa 15 sesyon ang isa rin sa di kaanong nalinang nakasanayan, ang pagbubuod. Ito ay binigyang daloy ni Ma'am Rodelyn Santos, pansangay tagamasid ng Davao City. Anya, upang may sagawa ang pagbubuod o paglalagom, ay kailangan muna malinang ang tinatawag na prerequisite skills. Sa sesyong ito ay nabigyang linaw na ang pagbubuod ay isa sa pinakamahalagang kasanayan na dapat malinang at mabigyang importansya na makamtan ang layunin ng pagtuturo na maging buo at ganap na Filipino na may kapaki-pakinabang na literacy. Sa kabuuan, ang natutunan natin sa mga sesyon kahapon ay napakalaking tulong para sa ating mga guro sapagkat meron tayong malaking ginagampanang tungkulin upang malinang ang isa sa pinakaimportanteng bahagi ng pagkatao ng ating mga mag-aaral, ang makapagbasa. Ika nga ni Margaret Fuller, Today a reader, tomorrow a leader. Mabuhay at ingat po tayong lahat. Ayan, maraming salamat Ma'am Ana Marie M. Aninyon sa iyong pagbabalik tanaw sa sesyon po ng Filipino kahapon. Napakagaling din ni Ma'am Tagalog. So ayan, maraming salamat sa iyo po Ma'am Ana Marie M. Aninyon, teacher in Special Science in Elementary School of Rizal Elementary School, Division of Panabo City. Thank you po sa inyo. And of course, yung nauna natin dalawang tagapagbigay ng recap ay makakatanggap din po ng special na certificate mula po sa tanggapan ng Rehiyon 11. Ayan, thank you po sa inyo. And of course, ngayon po ay ito yung pinaka-favorite part ko din. At saka sigurado ako yung iba nag-aabang din ito. Of course, ipapakita natin ngayon ang ating mga top 5 na mga watch implementers for day 4 para po sa learning area na English. Okay? Watch awardees po or watch implementers po natin for day 4.
Ayan. Okay, maraming salamat po sa ating controller at sa nagbigay nag-feed po sa atin ng mga awardees na yan, ang mga WASH implementers, of course, kay Ma'am Casey Kimno, and of course, thank you so much to Ma'am Lugin for presenting those awardees to our to this live event natin po ngayon sa ating panrehiyong pagsasanay sa pagtuturong panliteracy. Of course, ayan po, lahat po nung nakita ninyong mga pangalan at lahat po nung sa English pa lang yan ay makakatanggap po kayo ng special na certificate as Watch Implementer of the Day from AM or PM. Ayan po, magkaiba po yun. Separate po yung mga certificate nyo noon, certificate nyo po sa bawat araw at sa bawat session. Ano po, morning or afternoon session. Of course, hindi po namin kayo bibigoin dahil nga po tulad ng nasabi namin nung mga nakaraan, ay punong-puno po tayo ng panauhin mula po sa tanggapang sentral ng Kagawaran ng Edukasyon at ngayong umaga ay makakasama din po natin ang isa na naman sa pinaka-special nating under a secretary na siyang magbibigay din sa atin ng mensahe at ganun din po ng mga updates patungkol po sa kanyang nasasakupan. And of course, to introduce our speaker this morning, let us call now on screen our CLMD Chief, Dr. Janet G. Veloso. Ma'am Jan, good morning. Yes, good morning. Hi, ma'am. Yes. How are you? Yes, I'm very delighted and happy this morning, June. Yes, ma'am. Ma'am, bago po nga introduce yung ating mga teacher participants, yung ating bisita pala. Ma'am, napakagaling po nung nauna nating mga tagapagsalita, yung nag-recap. Simula pa talaga doon sa umawit, di ba ma'am? Napakagaling po nila. Yes. And Kaya go ahead. that demonstrates that our training is a success. Now, today, I'm very happy to give you our first guest this morning. She is a GAWA Dr. Pio Valenzuela awardee for the field of government service and had participated in the executive education program for public financial management at the Harvard Kennedy School of Government. She has taken up her master's degree in public administration at the University of the Philippines, National College of Public Administration on Governance, and is a graduate of St. Scholastica's College with a degree of financial management cum laude. She was a senior budget and management specialist at the DBM, wherein she served for 10 years. She has also a wide experience in public financial management, governance, and change management, having served as consultant for various organizations such as Australian Aid, USAID, Millennium Challenge, Account of the Philippines, and the World Bank. She is a chairperson or the chairperson of the National Board of Trustees of DepEd Provident Fund and is the vice chairperson for the National Book Development Board. She is also DepEd's official representative to the National Commission for Culture and the Arts, or NCCA, Girl Scouts of the Philippines, and the United Student Financial Assistance System for Tertiary Education, or the UNIFAS, as well as she is also the board member of the Palarong Pambansa. She is also one of the alternative spokesperson for the Department of Education. Currently, she advises and assists the Secretary of Education in the formulation, implementation, and monitoring of DepEd's finances or finance services. And her responsibilities also include the operationalization of the
Education Programs Delivery Unit, or the EPDU, which facilitates and coordinates the identification and resolutions of all bottlenecks and challenges of the department's delivery system. Viewers, education leaders, please give your full attention to our Woman of the Hour, the Undersecretary for Finance, Honorable Annalyn M. Sevilla. Good morning to all the participants of our regional online training on literacy instruction for teachers here in Region 11, Davao. Before I start, I would like to acknowledge everyone who has made this event possible. To our Regional Director, Evelyn Fitalvero, our Assistant Regional Director, Maria Ines C. Asuncion, CESE Chief or the CLMD Chief, Janet Veloso, to all our chiefs and all the functional divisions of the Regional Office of Region 11, to all our superintendents and assistant superintendents, our CID chiefs, regional and division EPS, our training facilitators, members of the technical working group, and around 25,000 teacher participants in English and Filipino. Perhaps I am not alone when I say that the effects brought about by the COVID-19 pandemic has been massively felt by the education sector. There is news of updates on how our teachers, learners, and stakeholders are facing this new normal every day. Every week, we meet with the Secretary, either through individual, executive committee, or management committee meetings, and this is to provide updates on our respective strands and to strategize on how we can ensure that education will not be halted. The past months focus on ensuring that there will be no closing schools. There will be no delay in learning and no children will be left behind. Which is why also we feel extremely grateful for whatever you are all doing as an initiative. And whenever I am invited to speak in webinars or online trainings, there have been plenty, which has been very plenty, because this means that you, our teachers, and our administrators also share the same view. This online training on literacy instruction for teachers has been going on for 1 week, and it is a true testament of your commitment and passion to serve our country. I know how difficult it is to adjust to the new online platform, but on behalf of the Secretary and the whole department, I want to affirm that your efforts to learn and to share your knowledge is what gives us hope. The challenges posed by the Bawat Bata Bumabasa or the 3 Bs under the Department Memorandum 173 of our series of 2019, the policy of the department is to equip learners with reading skills to make them proficient and independent readers in their grade level. Second, this is also to capacitate teachers to become effective reading teachers and to nurture a culture of reading in schools, communities, and various levels of governance in all our governance levels like central office, regional offices, and the division offices. This is not an easy feat during the normal operations, especially now that we are in a pandemic or crisis. But on top of this, we also have to incorporate the principles of our Basic Education Learning Continuity Plan or the BELCP, and this is embodied in our Department Order Number 12, Series of 2020. Here we have to deliver learning strategies and operational directions that ensure the health, safety, and well-being of all learners, teachers, and personnel of our department. But looking at your eager faces right now, I am reminded that who else can pull this off but the DepEd family. Gregorio H. Del Pilar once said, "Ang ginagawa ko ay para sa iniibig kong bansa, walang sakripisyo na kay hirap." Your efforts are not in vain, and we are investing our time and efforts to the future of this country. Remember that you are not alone. We are all in this together. Sama-sama nating isulong ang edukalidad para sa bata, para sa bayan. Mabuhay po kayo at maraming salamat sa Region 11. Magandang umaga.
Thank you, Yusek Annalyn M. Sevilla. That was so nice of our beloved uh, Undersecretary for Finance. Thank you very much. Although today is a holiday because of the celebration of Eid al-Adha for our Muslim brothers and sisters, but Yusik Alain has really found the time to be with us in recording her very valuable message. Thank you very much, Yusik Alain, Yusik Annalyn Sevilla, Yusik Ann, sorry. Thank you. This is the best gift that you are giving Davao region today. So, June, tuloy-tuloy na po ako, John. Lojin, tuloy-tuloy na ako sa aking task. Kay June, Hello, uh, hello po, Ma'am RD. yeah, Yes, tuloy-tuloy na ma'am. ako. Okay, Opo, sige. i-award muna natin, ma'am, yung ating Agila Wala pa. VIP. Hindi Ayos. pa ako tapos. Oh, mamaya Okay na. pa. Go ahead po, ma'am. Yes, so maraming salamat sa lahat na nag-participate. There are kumulang mga 30,000 all in all mga participants ng buong Davao Region. So salamat at kahit na holiday ngayon, andito tayo. This is the last day of the 5-day regional training, regional webinar on literacy instruction. Again, congratulations to the regional training team and the technical team. Sa lahat po ng nagbibigay sigla, naghihirap para lang mabigyan natin ng bayong preparasyon ang ating pagbubukas ng klase. Maraming salamat. CLMD Chief Janet Veloso, our ARD Maria Ines Asuncion, at huwag ko pong kalimutan ang ating musical powerful trio, sina Ma'am Elaine Samson, ang ating vocalist, ang violinist natin si Sir Paulo Albento, ang ating pianist si Sir Edgar Ducosin, with our musical director, the principal of Buhangin Central Elementary School, Sir Florendo Jacinto. Maraming salamat. Ang galing-galing ng Davao Region. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyaya na binigay at ibinuhos niyo po sa aming lahat. Well, if there is one great move to do today, it is to propose a vote of thanks to our dear Yusek Annalyn M. Sevilla, who has become a household name in the Department of Education. Not just because she is the Undersecretary for Finance, but we have always looked forward on all her announcements and inputs. The Davao region in particular is so honored to have Yusik Ann in this training and all trainings to come. Thank you for constantly supporting us and guiding us, especially in finance matters. We know that this is one task that you love to do most. We know that this is the most important. Finance is the bloodline of any organization, and this is the most important part of any job in the Department of Education. Thank you again, Yusek Ann, for sharing your expertise. This is the time that our teaching and non-teaching staff need to be more aware in some changes and adjustments as effects of the pandemic. We are all adjusting, but we are all in this together. Thank you for always making yourself available amidst that bulk of work and responsibilities. Alam nyo ba, mga kasamahan ko sa buong Rehiyon 11, lahat po tayo ay naglalagari. Lalo na po ang ating mahal na kalihim, si Ma'am Liling, our Secretary Leonor Briones. Palagi po siyang nasa meeting, palaging humaharap sa media, humaharap doon sa ating Pangulo upang ipaabot lang na gusto talaga ng Department of Education na patuloy ang edukasyon
kahit meron tayong COVID-19. So, may I continue? I am so honored and I feel so blessed that DepEd has great leaders, great teachers, great personnel who are selfless and who always walk an extra mile. I know that the teachers who are participating today in this webinar feel as blessed as I am. Di po ba? They learn new things and they become more aware of their mission as teachers. Again, maraming salamat po, Yosik Ann. We love you so much. At maraming salamat po sa lahat ng suporta na palagi mong ibinubuhos sa Department of Education, DepEd Region 11, Davao Region. Mabuhay po ang Panginoon. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Yan, Ma'am RD. Andito din po ang ating Chief ng Finance Division po ng ating DepEd Regional Office, si Ma'am Laura Del Baricawa. Ma'am Laura Del, good morning. Hello po. Ayan. Hello, Ma'am Laura Del. Okay, I think nagkaroon ng problema po si Ma'am Laura Del, ma'am. So, ma'am, are we going to... Yan Opo. talaga ang challenge natin, Jun. No? Kahapon hindi ako kasama dahil sa internet connectivity. Kaya we also have, relate tayo sa mga guro natin. Pero despite these challenges, andito pa rin tayo, Jun. No? So, Yes, maraming ma'am. Talagang pagpapatuloy tayong gagawa at magsusumikap upang maabot natin o maipot natin, ma'am, sa ating mga kaguruan yung effort din po ng ating Rehiyon 11 dahil nga po, di ba, sa ating learning continuity plan ay talagang we have to ensure that every learner is safe and protected anytime, anywhere. The learner is Ayan. safe and always a reader, a good reader. Sana Yes. meron tayong mga good and best teachers. Thank you, Lord. Yes po, ma'am. Opo, ma'am. At ngayon sa ma'am, i-award natin ang ating Aguila VIP sa ating bisita na si Honorable Undersecretary Annalyn M. Sevilla. From DepEd Region 11 CLMD Connect. You are now a certified Aguila VIP. Thank you, Honorable Annalyn M. Sevilla, Undersecretary for Finance. Ayan. Ma'am RD, ibabalita po namin sa iyo ang nag-voice over po ng ating Aguila VIP ay si Ma'am Christine Joy Cabahog po ng Davao City National High School. Thank you, Ma'am Christine Joy. Yung bang magandang, yung senior natin, siya ba? Hindi po, ma'am. Iba din po yung nag-voice over sa ating Aguila VIP. Ayan, napaka... May senior din tayo na teacher from Davao National Yes, High School. ma'am. Meron din po, ma'am. Ayun. Siya, sarap pakinggan din ng boses, no? Yes, ma'am. Talagang ang gagaling, ma'am, ng ating mga kaguruan. At June, salamat din sa iyo, ha? Paborito It's an honor, ma'am. Ng DepEd Regional Office together with ABA and all other rest, no? All the rest. Pero Thank hindi kayo nakasama sa ano, John. Doon sa training ni Paulo Bijones. Hindi kasi kayo Actually, ma'am, pag nag-apply ako parang maiiba yung aking environment. Isa lang ang si Mylene lang. Nandun siya, training po siya for 3 months. Sige, Yes, sige ma'am. Opo, lang. ma'am. Kasi palagi ka namang nakaharap sa amin. Yun nga po, ma'am. Kasi ayoko din pong iwan ang ating rehiyon dahil nga po marami tayong dapat na gampanan. At kaya po... Ikaw ang paborito ni Chief Janet Veloso na magiging na rin, ma-promote na soon. Wow, soon. Congratulations po, Ma'am Janet. Thank you so much, Ma'am RD. At mamaya makakasama po natin si Dr. Evelyn Pitalvero para naman po sa kasunod nating mga panauhin. Thank you, ma'am. Ingat po kayo.
Okay, ayan. So sa punto pong ito ay magkakaroon naman po tayo ng paglalabas ng mga awardees naman po sa Watch ng Filipino. Ayan, Filipino group naman po tayo. Ayun, ang ating mga watch implementers para po naman sa Filipino. Congratulations po sa inyong lahat at kayo'y napili po para maging awardee ng watch. Okay? So sa punto pong ito, bago tayo magpatuloy, ano po, muli, amin pong pinapaalala po sa lahat ng ating teacher participants, huwag po kayong mabahala kung bakit hindi pa po namin inilalabas ang ating attendance link dahil po meron yan siyang kaakibat na sorpresa pag na kayo po ay nakapag-attendance na. Ano po? So, antabayanan nyo lamang po yan at antayin nyo lamang po mamaya na ma-flash po yan sa inyong screen. Ano po? And of course, maraming salamat sa sabay-sabay po na nanonood sa amin ngayon. Umabot na po tayo ng 6,753 as of 9:48 a.m. July 31, 2020. Yan po ang ating data o update po natin sa ating screen na nakikita po ngayon. Nakikita ko ngayon sa aking screen na number of viewers po na nanonood sa atin ng sabay-sabay sa ating panghuling araw sa ating regional training on literacy instruction. Okay, so sa punto pong ito ay magkakaroon na po tayo ng pagbibigay po ng impresyon mula naman po sa mga piling guro,
sa iba't ibang antas. And of course, magkakaroon tayo ngayon, pakikinggan po natin na mensahe o na impression ay mula po sa elementarya. Master Teacher 1 ng Pagsabangan Elementary School, Division of Tagum City na si Ma'am Grace U. Roa. Go ahead, Ma'am Grace. Sa ating pinagpipitagang panrehiyong direktor, Dr. Evelyn R. Petalvero, Seso 4. Kaagapay ang ating butihing pangalawang direktor, Dr. Maria Ines C. Asuncion, Seso 5. Sa ating hepe ng CLMD, Dr. Janet G. Veloso, mga kawaksing tagapamanihalang pansangay, mga hepe ng CID, mga hinahangaan naming tagamasid pansangay, mga punong guro, at mga kasama kong gurong kalahok, at mga kagalang-galang nating mga panauhin. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Isang malaking hamon sa akin ang nakaatas ngayon. Ngunit, salamat sa tulong ng aking mga kasamahang Filipino Coordinator ng Tagum City na ginabayan ng aming matalinong EPS, Dr. Christy S. Agudera. Isang karangalan ang mapabilang sa webinar na ito sa 4 na araw ng pagsubaybay sa iba't ibang paksa na ibinigay ng mga magagaling at matatatas na mga tagapagdaloy at tagapanayam. Kami ay busog na busog at punong-puno ng kaalaman na siyang magagamit namin sa normal ng pagtuturo sa iba't ibang paraan. Sa pamamagitan ng webinar na ito, hinuhubog ang mga guro para sa darating na pasukan. Akin pong napagtanto na bilang isang guro, hindi po dapat natatapos ang ating pagkatuto, bagkus atin pong pagsikapan na matuto ng mga bagong kaalaman at estratehiya upang lubos nating mabigyan ng isang makabuluhan at makahulugang pagtuturo ang ating mga kabataan. Isang hamon din ito sa ating lahat na hindi hadlang ang pandemyang ating kinakaharap. Gawin nating misyon na wala ni isang bata ang mahuhuli. Hangarin ng bawat guro na bawat bata ay bumabasa. Walang itulak kaibigan ang kasiyahang idinulot sa amin ng 4 na araw na pakikilahok sa napakamakabuluhang mga paksa na gamit na sa aming pagtuturo. Sino ba naman ang nakalilimot sa elevator romance sa pagtuturo ng paghihinuha? Ang dating kakulangan dito ngayon, mas mapapadali at mapupunuan na. Ang huwag po itay sa pagtukoy sa tono at damdamin na kaaliw-aliw na lunsaran, sinundan pa ng makwelang pagtatalakay sa mga estratehiyang na lalong pinadali sa amin ang kasanayan sa pampagkatuto, pagsusunod-sunod na pangyayari. Di rin matatawaran ang iba pang 12 mga paksa, pawang siksik, liglig, umaapaw sa inihatid na kaalaman sa aming mga guro sa Filipino. Mapapalad kaming kaguruan, lalong-lalo na sa sangay ng lungsod ng Tagum na makalahok sa webinar na ito. Walang masidlan ang aming galak at pasasalamat sa pamunuan ng panrehiyong webinar na ito, lalong-lalo na sa Filipino, dahil busog na busog kami sa mga kaalamang kailangan namin sa pagpapaunlad ng literacy. Bilang panapos, nais kong ibahagi sa inyo ang nabuong tula ng aking kasamahang tagapag-ugnay sa Filipino na si Binibining Aisa Ali sa araw-araw na pakikilahok sa webinar na ito. Literacy sa Rehiyon 11. Problema sa literacy. Resulta ay loading sa klase.
Kaya ang Rehiyon 11 may webinar sa pagtuturo ng literacy. Iba't ibang estratehiya ipinakita ng mga dalubhasa. Layunin nila na sana bawat bata bumabasa. Sa loob ng ng 4 na araw, kaalaman ay siksik, liglig at umaapaw. Kaya, puso't isipan, sa tuwa ay humihiyaw. Pagtuturo ng literacy ngayon ay wow na wow. Sa kabila ng mapaghamong panahon, makamit sana ang mithiin ng rehiyon. Lahat ng bata ay bumabasa ngayon at sa darating pang panahon. Para sa bata, para sa karunungan, sulong, edukalidad. Binabati ko po ang pamunuan ng panrehiyong pagsasanay sa pagtuturong panliteracy sa Filipino. Outstanding po ang pagdaraos ng webinar na ito. Muli, maraming salamat sa inyo at mabuhay tayong lahat. Ayan, wow, napakaganda po ng tula, Ma'am Grace. Salamat po sa gumawa ng tula. Ang inyong kasamahan po na guro din dyan sa Pagsabangan Elementary School. And of course, yung narinig po natin na nabigay ng unang impresyon mula po sa elementarya ay si Ma'am Grace Uroa, ang Master Teacher 1 po mula sa Pagsabangan Elementary School, Sangay ng Tagum City. Ayan, maraming salamat po, Ma'am. At ipaabot niyo po ang aming taos-pusong pasasalamat din sa napakagandang tulang nagawa po ng inyong kasamahan. Thank you po sa inyo at mabuhay po kayo. Sa pagpapatuloy po ng pagbibigay sa atin ng impresyon, akin naman pong pakinggan at panoorin ang ibibigay sa atin ng impresyon para naman po sa junior high school, ang reading coordinator ng Magwawa Integrated School, Division of Davao del Norte, si Sir Julius Andrew P. Calicdan. Amidst the COVID-19 challenges, learning should be given utmost attention. The threat for a longer period of staying at home by the learner will be challenging for the education sector. To address the gaps, the Department of Education Region 11 conducts measures to continue educating and making a learner literate through a contingency plan of action by capacitating the teachers on how to teach reading through online, offline, and modular modality of learning. And one of this is the 5-day regional training on literacy instruction. To our regional director, Dr. Evelyn Fetalvero Cesufor, ma'am, our assistant regional director, Dr. Maria Ines Asuncion Cesu5, ma'am, our curriculum and learning management division chief, Dr. Janet Veloso, ma'am, Dr. Manuel P. Vallejo, the region English focal person, and the rest of Region 11 DepEd officials in attendance, chief of all 8 functional divisions, most especially to my division, the Division of Davao del Norte, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. D. De Silva, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel Handayan, sir, our CAD Chief, Dr. Edward Amogis, and our beautiful education program supervisor in English and one of the best facilitators in this webinar, Dr. Alan T. Gilaran. To all amazing facilitators and to all participants, good morning. I am Julius Andrew Calicdan, Reading Coordinator and Reading Advocate of the Division of Davao del Norte, the home of reading enthusiasts. I am tasked to give an impression on our 5-day regional training on literacy instruction, which I am very honored because I have now the opportunity to speak on behalf of the 16,000 participants across the region. The main thrust of the 5-day regional training on literacy instruction of the Department of Education Region 11 is to provide access, progress, and quality education even with the presence of COVID-19, and that we still recognize that there are still many Filipino learners
who are struggling to meet the learning standards of early language and literacy. And now, this is it. We've made it. We are able to finish our training with smiles on our faces. But before we will part ways, allow me to share some of my impressions for this innovative webinar. After having attended this 5-day training, I would like to challenge myself with this question. Am I willing to accept the challenge? Because progress is impossible without change. And those who cannot change their minds cannot change anything. And if my answer to this question is yes, well, I can proudly say that this generation is in good hands. I know, when we were told that we will be having another set of webinar this week, the negative side of us were murmuring, most especially the internet connection and the longer hours of facing our laptops. But the positive side of us reminded ourselves that we are teachers. We need to behave. We need to open our door to changes. We need to free ourselves from any doubts and complaints and just let our minds be sprinkled with fresh ideas and knowledge. And my positive side was not mistaken because on the first day, I was able to get 30 over 30 during the pretest. A perfect score. I don't know why. And I even received 2 watch certificates, and my questions on the Padlet were answered. This signifies that even we are working online, this webinar encourages all of us participants to take part of its success. It is indeed interactive, of course, with the help of our equally competent and knowledgeable facilitators. I have learned a lot of things. During this training, I was able to come out from a shell of timidity and was able to share my ideas without hesitations. Yes, we were able to share our ideas sa makadakog mata nga guide questions every after sessions. But of course, it helped us to absorb the information that we need. This webinar was well organized in terms of structure, time frame, and contents. From the start to the end, there might be a little technical issues, but overall, it went smoothly. With the well-ventilated and well-lighted venues at the comfort of our homes, with meals and snacks served by our family members, I just couldn't find any reasons to leave a room and miss this webinar. The activities were informative and useful. This 5-day training caters our needs in updating our approaches in teaching. It is also a good point that this training paved the way to the use of technology. Sessions are designed and structured, and that it's very timely to address the needs of our pupils, as well as the demands and challenges of the new normal. This training is not just an avenue for more learning, but also it strongly encouraged all schools to intensify their advocacy for reading. Surely, the Department of Education Region 11 fully support the Hamon Bawat Bata Bumabasa initiative. To the organizers, facilitators, and of course to the people behind the camera, the technical working group of this 5-day training, thank you so much. I hope that you will continue to help us to be the best among the rest, not just during trainings, but every time that we feel that we need you. And to my co-participants, thank you so much for your cooperation in making this training a success. One limitation of this new normal is that teachers often use technology, but professional development is a continuing need for teachers, not only to learn the skills, but also to integrate newly acquired skills. This is Julius Andrew Calicdan from the Division of Davao del Norte. To everyone, congratulations for a job well done. Have a great day.
Wow, thank you so much, Sir Julius Andrew Picalicdan, the reading coordinator of Magwawa Integrated School Division of Davao del Norte. Maraming salamat po sa iyong oras at panahon na ibinahagi din po sa amin, sir. At maraming salamat sa napakaganda at napaka-inspiring, overwhelming po na impression ninyo sa aming training or sa ating training sa Rehiyon 11. Thank you so much po at ingat po kayo dyan. Of course, sa punto pong ito ay bago po tayo magpatuloy sa pagbibigay ng impresyon, ay pansamantala po muna natin bibitilin kayo. Ano po? Dahil magbibigay daan po tayo muli sa pangalawang espesyal na bisita natin na mula po sa Tanggapang Sentral ng Kagawaran ng Edukasyon. Na i-introduce po sa atin ng walang iba, kundi ang ating CLMD Chief muli, si Dr. Janet G. Veloso. Susundan po yan ng vote of thanks ng ating Regional Director at ang paggawad po natin ng espesyal na parangal. Go, hello Ma'am Jan. Once again, good morning. Yes, good morning, June, and to our viewers. Go ahead po, Yes. ma'am. Okay, so good morning to everyone. Yes, my pleasure to introduce our speaker this morning. He is a lawyer by profession, and as a lawyer, he extended legal support and representation to his various organizations as well as to select public interest advocacies. Be- Before joining DepEd, he was corporate secretary and trustee of Action for Economic Reforms, a policy analysis and research organization working on macroeconomic and governance issues, which he founded in 1996. He was also involved in public campaigning and advocacy. He was a convener of the Right to Know, Right Now Coalition, or the R2KRN. That is a campaign network working for the passage of the Freedom of Information or Freedom of Information Act, which has grown to involve more than 100 organizations coming from media, the academe, the church, labor, business, and civil society organizations. At present, he represents the Department of Education in the Cabinet Assistance System, the interagency support unit of the Cabinet, where Cabinet directives are coordinated. His office implements, in coordination with various offices of the department, the special assignments of the secretary as well as the cabinet assistance system to DepEd. And so his office also monitors the implementation of the top priorities of the secretary and provides supplemental initiatives to ongoing programs. By the way, he graduated with Bachelor of Science Economics degree at the University of the Philippines, Diliman in 1994, where he won second place Gerardo Sicat Award for Best Undergraduate Papers. He obtained the Bachelor of Laws at the same university in 2001 and was admitted to the Philippine Bar in 2002. Ladies and gentlemen, let's welcome the handpicked assistant to our or the chief of staff of our secretary. We have Honorable Attorney Nipomuceno A. Malaluan. Yes, to our CLMD Chief of Region 11, Dr. Janet Veloso, magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pagpapakilala. And of course, to our Regional Director, RD Evelyn Fetalvero, and to the rest of the leadership in Region 11, as well as the divisions that are here today. Magandang umaga rin sa inyo. But of course, our greetings this morning is most especially uh,
provided for our teachers that are participating in this regional training in literacy instruction. Uh, I would like to take this opportunity on behalf of Secretary Briones to thank all of our teachers who are our frontliners in delivering safe learning opportunities in time of COVID-19. And we know, all of us know, that how challenging this will be to be able to deliver learning opportunities in time of COVID. This school year will be like no other. Napakalaki ng pagkakaiba at hamon ng school year na ito dahil sa kondisyon ng COVID-19. Unlike any other disasters that we have faced, and we have faced so many in the history of the Department of Education, this COVID-19 is a fight one of the main control mechanisms or containment mechanisms is physical distancing, and not just physical distancing. In many instances, it is the quarantine not just of individuals but even of entire communities. And the biggest challenge is that our children are being prevented as part of the containment response to stay at their homes. And so, in that situation, where does that put the responsibility of the Department of Education to deliver learning opportunities for our children? But with our basic education learning continuity plan, it is the position of the department that safe learning opportunities can be delivered to our learners, even in the condition of COVID-19. But of course, as I mentioned, this will pose a very major challenge for our teachers being at the front lines. We know that this will entail, and this have already entailed changes in the way we do instruction for our learners. First, we saw how we have to change the enrollment mechanism that we had to do. And second, we even had to modify our curriculum for this school year by streamlining it uh, to the most essential learning competencies. So, from more than 14,000 uh, learning competencies across grade levels and across subject areas for K to 12, it has been reduced to I think about 5,800 most essential learning competencies to allow us to focus instruction and to lighten a bit the load for transforming learning resources from that intended for face-to-face classes to one that is adapted to distance learning. Of course, it's not just the curriculum that is changing, but our modality for delivering instruction and learning to our students. We know, all of us know, that it is going to change through modular distance learning, where we provide our learners to complement their textbooks, the self-learning modules that will somehow fill in the gap of the absence of teachers on day-to-day instruction and supervision in a classroom setting. And so the self-learning modules is a tool whereby our learners can be guided with their lessons for the day. And for those that are not capable of independent learning, then we need the instructional partnership of our either parents, guardians, or other support members of the family. Um, and then, of course, it's going to be blended with other distance learning modalities. In the meantime, that we are not allowed to hold face-to-face classes. So, in addition to the modular learning, whether printed or in digital offline format, I
gagamitin din natin yung online platform and complemented as well in certain areas with educational television and radio. And of course, aside from that, we are changing the we have to adapt the learning resources as well, as I mentioned, through the self-learning modules in order to fill in the gap, as I mentioned, with what the teacher usually does in a classroom setting. And then there's another area where change will happen, and that is in the assessment for our learners outside of a classroom setting and through distance learning. Then our assessment tools and standards will also have certain changes, and we are reviewing the assessment policy for release within, if not within the week, early next week. But that is with respect to our changes in the way we deliver instruction. But the other biggest big challenge of this is that unlike any other time, as I mentioned, it is in effect a with the always the hanging danger of our health and physical safety against an invisible enemy such as COVID-19. And there is nowhere to hide actually. And so we must never let our guards down wherever we are, whether at home, in a grocery store, in a school, as we do the delivery of instruction. We have to be very mindful about the importance of all the health and safety protocols. The most essential of which are, of course, physical distancing, the wearing of mask, as well as the constant and uh, frequent hand and respiratory observance of hand hygiene and respiratory hygiene, for example. And I think the educational sector has a lot to contribute towards the internalization of the safety standards that will be our primary defense against the uh, COVID 19. Uh, I would like uh, to hope that we are all looking at these challenges as an opportunity to serve uh, for the interest of education and safe learning continuity for our students and children. Uh, but this is at the same time an opportunity for growth. We see the interventions that we are doing as not just an emergency response, but it is also an investment for the future of education. The interventions that we are doing today, the trainings that you are doing, our new learnings for distance learning and new forms of learning delivery modalities, and our learnings for new forms of assessment, how to use technology for professional growth as well as for instruction. These are all investments that will serve us well in the future. We believe that the educational sector or the education uh, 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 system will never go back to where it was before COVID 19. And if we will just sit idly by and allow this COVID 19 to pass us and just expect to return to the education that we knew before COVID 19, I think we will have missed the opportunity to for professional growth and for the education sector itself to grow with respect to innovation. I think many of the solutions that we are implementing in light of COVID 19 are also solutions for existing problems that we have even in the past. For example, the traffic and congestion in Metro Manila, and probably even in metropolitan cities such as in Davao. Uh,
this blending of face to face with distance learning, I believe, will be a feature of the educational system even after COVID 19. As I mentioned, it is a challenge. It is a crisis response that we are doing, but at the same time, it is an opportunity for professional and system growth for the education sector, and it is an investment for the education for the future. And I am happy that professional development forms part of the preparations of Region 11. On the part of the central office, I hope you are aware that we have been working on the transformation of our National Educators Academy of the Philippines, uh, to put in place organizational and program changes to make it truly a service arm for in-service training of our and professional development of our teachers and school leaders. And you will see it in the near future that the accreditation and recognition system of NAIAP will ensure that you will be receiving a quality professional development interventions for NAIAP accredited and regional NAIAP accredited programs. We will be launching in due time a professional development information system that will capture all of your professional development record, and this will be duly linked to a career progression program and promotion system. We just received already, and we will be meeting next week, for example, with the Philippine Normal University for a partnership with NAIAP for a bridging program for their master's and PhD programs. In other words, the accredited or recognized professional development courses of NAIAP uh, can be evaluated for equivalence for credit units in masterals and PhD programs in the Philippine Normal University, and we will be working for similar arrangements. I think there's another one with the National Teachers College, which is, of course, a private entity. But I think the example of our uh, partnership with PNU that we are negotiating right now can be a model for other state universities that provide teacher education at the pre-service. And then, of course, our next step will be to really work with PRC also to ensure the recognition of NAIAP accredited programs for the continuing professional development requirements of the PRC. In the central office, I assure you that we are doing our part. uh, Certainly, our foremost frontliners are our teachers and our school leaders for this school year. But there are frontliners in the central office too. I think our finance has made sure that there has been no interruption uh, in our salaries, for example. Uh, and as far as decision making, the secretary is at the forefront of continuing work. And I'd like to share with you that the secretary has never worked from home, even when she tested positive for COVID 19. We have set up an office that is nearer her place, which she goes to every day, and she is assisted by a team, and she has done that even when she tested positive with medical assistance, and it was good that she did not become symptomatic because she continued to work with the assistance of personnel that are in full PPE at that time. Uh, and in fact, as you, I think this morning you would have seen her if you are hooked, if you would see the television that just last night she was in Malacanang to present updates on the LCP. So uh, my hope is that we will hurdle the challenges of this school year as a DepEd
family, and we hope that we will extend to each other the mutual help. I have seen yung mga dry runs na ginagawa. These have been very heartwarming. How the synergy between the learning continuity plan as a major or as a general framework and its contextualization at the local level by our innovative uh, uh, field offices from the regions, divisions, and schools. I think we also need to be conscious that the challenges are not just administrative or instructional in nature. There are also political challenges. There are many influential groups whose position is that education can wait. But our position, as I mentioned, is that we can provide safe learning opportunities to our children, and our enrollment as of this time that has already reached more than 20, almost 23 uh, million, already 22.4 million, represents 80.6% already of our enrollment in the last year. And for the public school, we have reached an enrollment of 20.97 million, or almost 21 million already, or 90 or 93% of last year's enrollment. And this is testament to the trust that is being reposed to us, despite certain quarters that have always been criticizing us. But this represents our learners and their parents and families reposing their trust to the Department of Education's capacity to provide learning opportunities for their children. And this is also testament to the high level of importance that each household gives to the education of their children. So again, I appeal for uh, everyone's support and everyone's meeting of this challenge as a DepEd family, and that we will constantly be ready to extend mutual help to everyone at all governance levels of the department. So I wish you all, I think this is already the last day of your professional development program, and I wish you all the best and all the best wishes for this incoming school year. And I think if we will be able to all do our part, we will come out of this crisis uh, professionally better, stronger as an institution, and with all the learnings that we've had in meeting this biggest challenge so far uh, in the probably in the recent history of the education sector. So with that, maraming salamat sa inyong lahat. Magandang umaga. Hindi ako tagal dito sa ating meeting dahil I will have to go through my other uh, uh, obligations for this morning and all the way to, as we all know, in fact today is a holiday for all of us, and we are all here doing 24/7 since COVID struck, for to meet our responsibility and commitment to deliver safe learning opportunities for our children. So, maraming salamat muli sa pag-imbita mula kay RD Evelyn. Good morning, RD. Good morning, Uh, sir. maraming salamat, and when you invited, we certainly made time to be able to just send our thanks to our teachers for their continued dedication in the service of our learners. So maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Wow, what a down to earth, very powerful, meaningful, and holistic message po. Our beloved Honorable Yusek, Attorney Nipomuceno A. Malaluan. If there is Yeah. one thing that makes this webinar more valuable, it is because of the presence of the USEC, our Undersecretary, the Chief of Staff of the Office of the Secretary of the Department of Education, Attorney Nipomuceno A. Malaluan. Thank you, our beloved USEC Nepo, as you are fondly called, for always bringing to light some, if not all, issues of the department. Your explanations on matters that involve clarity is always greatly appreciated. I am proud to present the vote of thanks on behalf of all the teachers, personnel, and educational leaders of Region 11 Davao Region. This region is not only the melting pot of Mindanao, but it has become the center of both progress and excellence. And as we try to live with all the expectations, we are so happy that there are leaders like you who always find ways and time excuse me, to help and encourage us. Our sincerest gratitude to you, Yosek Nepo. We thank you profoundly for helping us understand more our responsibilities, especially in these trying times. The pandemic did not totally stop us because of the leadership of our beloved secretary and with you. We continue to strive to make education felt, to make it effective, to make it a continuous endeavor for the better future of our learners. Thank you for leading us. Thank you for enlightening us. Sir, I felt so blessed because our DSS and their respective teams in Davao region are so dynamic and clear-sighted to the mission of DepEd to continue education. I also feel so blessed that our teachers are open to learn new things and to take all the responsibilities. Thank you again, sir, for your most significant presence. Thank you above all for inspiring us. God bless you always. Daghang kaayong salamat, our beloved Undersecretary Nepo Malaluan. Yes. Thank you. May pabaon po kami, Th- sir. Opo. Thank you, RD. At I think that the thanks is from us, and the inspiration is really from the field. I have watched the dry runs, and these are really testament to the innovation and capacity and resilience of our field to meet whatever kinds of challenges are come our way in order to ensure that education continues under any circumstance. So maraming salamat RD at sa lahat ng pamilya natin dyan sa Region 11. Thank you. August 3 ang aming simultaneous, ano po, sir. August 3 to 7 ang aming sa Davao Region. Lahat ng schools po, sir, magkaroon ng dry run para talagang masiguro natin na ma-address Uh, yung mga challenges. yeah. But at the same time, we hope that your documentation of that, because that really enriches, and we have already many documentation of the local initiatives coming, and this is really our best evidence of the readiness of the Department of Education for the challenges of COVID-19 and the school year 2020-2021. As I mentioned earlier, there are political challenges that we have to face, but that's the life that we have to deal with as a family. So maraming salamat, magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, sir, may pabaon pa po kami, sir. Very quick lang po. Okay.
from DepEd Region 11 CLMD Connect. You are now a certified Aguila VIP. Thank you, Attorney Nepomuceno A. Malaluan, Undersecretary, Chief of Staff of Public Affairs Services, Internal Audit Service, Information Cooperation Office, and National Educators Academy of the Philippines. Sir, see you po, Mr. Sir, sa NAIAP meeting natin mamayang hapon. Yes, see you also. Maraming salamat again to all. Magandang umaga. Thank you, sir. Ayan, maraming salamat po. Honorable Attorney Undersecretary Nepomuceno A. Malaluan, the Chief of Staff of our Secretary of Education, Madam Leonor Magtolis Briones, and of course, to our RD. Sana may kumuha ng photo. May kumuha ba? Yes. Meron ma'am. Yes po. Thank you so much. God is good. Yes po ma'am. Ayan, salamat po Ma'am Ardy, and of course to Dr. Janet Veloso for introducing our speaker, second special guest speaker po sa ating day 5 natin na session sa ating regional training on literacy instruction. Thank you po sa inyo, and once again, si Honorable Attorney Undersecretary Nepomuceno A. Malaluan is now a certified Aguila VIP. So, ibig sabihin po, siya talaga kinikilala ng ating rehiyon na special po sa ating lugar at sa ating region. Thank you so much po sa inyo. Ayan, sa pagpapatuloy ngayon ng ating Day 5 of ng ating closing program, pakikinggan naman po natin ang impresyon na ibibigay sa atin ng Master Teacher 1 mula sa Daniel R. Aguinaldo National High School, Division of Davao City, na si Ma'am Noemi M. Bernaldez. Ma'am Noemi, Sa ating panrehiyong direktor, Dr. Evelyn R. Fitalvero, CESO 4. Sa ating kawaksing direktor, Dr. Maria Ines C. Asuncion, CESO 5. Sa hepe ng CLMD, Dr. Janet G. Veloso, CESE. Sa ating panrehiyong tagamasid sa Filipino, Dr. Mary Jane M. Mejorada. Sa ating pinagpipitagang mga tagapamanihalang pansangay sa 11 dibisyon, lalong-lalo na si Dr. Rinaldo M. Giliena, CESO 5, na mula sa dibisyon ng siyudad ng Davao. Kabalikat ang mga hepe ng Curriculum Implementation Division at mga tagamasid pansangay sa Rehiyon 11. Higit lalo ang napakagaling na tagamasid pansangay ng Dibisyon ng Siyudad ng Davao na si Dr. Rene P. Sultan. Mga punong guro at mga gurong kalahok sa panrehiyong pagsasanay sa pagtuturong panliterasi, marikit na pagbati sa lahat. Kumusta ang 5 araw na pakikinig at pagkatuto? Nag-uumapaw na ba ang kalaman na nakuha? Alam kong siksik na ang kalaman na natutunan, sapagkat nadarama ko rin ang inyong nadarama. Ang pag-uumapaw na ito ay ipasa sa ating mga mag-aaral upang maisapuso at isabuhay nila ang pagpapahalaga ng ating inang wika. Naging malaking hamon sa ating lahat ang kasalukuyang naranasan na pandemya. Nabuo ang bagong normal na pamamaraan ng pagkatuto at nasubok ang katatagan ng lahat, lalong-lalo na ang ating kagawaran. Ngunit ang takip-silim na nararanasan ay magdadala sa makabagong bukang liwayway. Ang pagnanais ng ating kagawaran na ang bawat bata ay bumabasa ay nag-udyok na pagtibayin, patatagin, at pagyamanin ang kakayahan at katatasan ng mga guro sa pagtuturo ng pagbasa at pagsulat upang lahat ng mga mag-aaral ay bumabasa. Ang pagsasanay na ito ay malawakang hakbang sa pag-unlad ng kakayahan ng mga guro mula kinder hanggang sa senior high school sa pagtuturong panliterasi.
Ang mga pamamaraan o estratehiyang natalakay ay napakalaking tulong sa pagtuturo ng literasi sa mga mag-aaral. Ang mga mag-aaral sa senior high school ay nangangailangan na mapukaw muli at makuha ang katatasan sa kasanayan sa pagbasa at pagsulat. Bilang guro sa senior high school, nadarama kong hindi lubusang tumatagos sa puso at isipan ang kasanayan sa pagbasa at pagsulat ng mga mag-aaral. Ang mga pamamaraan na tinalakay ay magiging daan upang maipamulat at maipadama sa mga makabagong henerasyon ang kahalagahan ng pagkatutong panliterasi, hindi lamang sa pansariling kasanayan, kundi para sa bayan. Mabubuod ang aking refleksyon at natutunang kaalaman sa pagsasanay na ito sa acronym na NOIMI. N para sa nCoV-19 na kumitil ng buhay at humamon sa ating katatagan. O para sa organisasyong nananatiling nakatayo at patuloy na nagtataguyod, nagpapalakas ng kaalaman para sa bayan. Ito ang kagawaran ng edukasyon, Rehiyon 11. E para sa edukasyon, sa makabagong normal na pagkatuto at pagtuturo ng literasi. M para sa malinaw, makabuluhan, malawak at komprehensibong kaalaman na ibinahagi at natutunan sa panrehiyong pagsasanay na ito. I para sa impormasyon at impluwensyang maibabahagi ko bilang guro sa aking mga mag-aaral, sapagkat siksik-liglig at nag-uumapaw ang mga makabuluhang kaalamang natutunan sa pagsasanay na ito. Kaya naman, binabati ko ang lahat, lalong-lalo na ang mga namumuno at mga punong abala sa pagsasanay na ito. Ipagpatuloy ang inyong walang sawang serbisyo para sa bayan. Iiwan ko sa inyo ang mga katagang, sinubok man na pandemya, taglay ng mga gurong Filipino, ang taus-pusong matuto para sa bata at sa bayan. Mula sa Senior High School ng Daniel R. Aguinaldo National High School, Dibisyon ng Siyudad ng Davao, Noemi M. Bernaldez, ang inyong lingkod. Ayan, maraming salamat Ma'am Noemi M. Bernaldez na sa inyong napakamakatang pahayag ng inyong impresyon, pagpapahayag ng inyong impresyon sa ating mga kaguruan sa araw na ito. Maraming salamat po at ingat po kayo. Yun po si Ma'am Noemi M. Bernaldez, ang Master Teacher 1 po mula sa Daniel R. Aguinaldo National High School, Division of Davao City. Okay po. Sa punto pong ito, bago ko po ibigay ang pagkakataong makabahagi naman ng impresyon ang ating teacher mula sa Alternative Learning System, ay nais ko lamang pong ipaalam sa lahat na umabot na po tayo ngayon sa kasalukuyang bilang sa aking monitor. Meron na po tayong 6,824 viewers na sabay-sabay po na nanonood sa atin. Ganun pa man po ay sa kabuuan, sa lahat po meron kasi nagpe-playback, meron po tayong 29,615. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at sumubaybay sa huling araw, huling hirit ng Regional Training on Literacy Instruction. And of course, muli, paalala sa ating mga teacher participants, mamaya paglabas po ng attendance link, ay siguraduhin po ninyo na tama po ang inyong ibibigay sa aming impormasyon, yung inyong mga pangalan, ang inyong mga detalye na ibibigay sa attendance na yun ay tama po. Hanggat maaari ay siguraduhin po ninyo na malalaking titik po ang inyong gagamitin sa pagsulat po ng inyong mga pangalan. Huwag niyo po kalimutan malalaking titik po ang gamitin ninyo sa pagsulat po ng inyong mga pangalan. Ayan. And of course, nais ko lamang batiin po muna kayong lahat. Isa-isahin ko na lamang basahin ang bawat sangay
kung saan kayo nabibilang. Of course, bumabati kami ng magandang umaga at maraming salamat sa patuloy po ninyong panonood sa amin, sa mga participants po mula sa Division of Davao City, mula naman sa Division of Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, Island Garden City of Samar, Digos City, Panabo City, Tagum City, and Mati City. Good morning po sa inyong lahat at maraming salamat po. Isang taos puso at talagang hindi kami magsasawang magpapasalamat po sa inyo dahil kayo po ay patuloy na tumatangkilik at nanonood po sa ating pagsasanay na ito. Okay, at of course, salamat din po sa lahat ng HEPE na Curriculum and Implementation Division all over the region. Kayo po ang naging gabay ng ating mga kaguruan sa Filipino at English, ganon din po sa ating ALS at saka SPED na makapanood po at makilahok sa ganitong uri ng pagsasanay na inihahatid po sa atin ng ating DepEd Region 11. Okay, thank you so much po sa inyong lahat. Kaya po sa puntong ito, pakinggan na po natin at panoorin ang ibibigay na impresyon ng ating teacher, ALS mobile teacher mula sa Santo Tomas West District Division of Davao del Norte na si Ma'am Rhea Andamon para sa Alternative Learning System. To our Regional Director, Dr. Evelyn Petalvero, SESO4, Assistant Regional Director Marie Inesi Asuncion, SESO5, Curriculum and Learning Management Division, Dr. Janet G. Veloso, als focal person, Dr. Maricel Langahid, to our education program supervisors in different subject area, and teachers, a pleasant day to all. It is truly an honor for us teachers to be part of this 5-day webinar in regional training on literacy instruction. Literacy is a fundamental skill that unlocks learning and provides individuals with the means to pursue knowledge and enjoyment independently. Literacy skills also need to grow and mature over the course of every person's life, giving each individual reading, writing, and thinking skills needed for success in their academic, workforce, and personal situations. From all the 15 sessions, I am greatly honored to be one of the participants of this training. This would help me a lot, especially that I am a mobile teacher, having diversified learners who are the lost, least, and lost in the community. Many are unable to read, others may know, but not can comprehend. The different strategies being shared and presented is one of our key to unlock learner skills and potential. In this new normal that we are facing, we can apply the sets of activities presented into blended learning modalities. So to all teachers out there, let us all be an advocate of reading where reading should be always be part of our lesson. As what Barack Obama said, reading is a gateway skill that makes all other learning possible. So to everyone who make this webinar a success, thank you and God bless us all. Mabuhay po tayong lahat dito sa DepEd Region 11. Wow, thank you so much, Ma'am Rhea Andamon. And of course, buhay din po kayo, ang ating ALS mobile teacher mula sa Santo Tomas West District Division of Davao del Norte. Thank you so much po, ma'am, at ingat po kayo dyan. And of course, nasabi nga po ni ma'am kanina ang ating tinatawag na the lost, the least, and the last. Aabutin po yan ng Department of Education, of course, yung ating mga kabataan mula sa mga remote places upang maipaabot natin ang quality education sa buong Region 11. Of course, tulad nga po ng advokasya ng ating kagawaran ng edukasyon, no child shall left behind. Ayan. So kaya kailangan po natin maabot. At tayong mga kaguruan, hindi lamang po sa Ingles, hindi lamang po sa Filipino, hindi lang sa ALS, kundi lahat po ng kaguruan sa buong Region 11, hindi lamang po natin gampanin ang magturo, kundi ang gampanin din po natin ay maging inspirasyon sa lahat po ng ating mga learners upang maabot po nila ang kanilang mga pangarap para po sa ikauunlad ng kanilang buhay, pamilya at sa kabuuan ng ating bansa. Ayan, maraming salamat pumuli at hindi nga po kami magsasawang magpasalamat sa inyo
dahil ang inyong pagtugon sa panawagan ng Rehiyon 11 na makalahok at makadalo sa ganitong mga webinar ay isang inspirasyon sa amin upang patuloy din naming magampanan ang aming mga katungkulan, ang aming mga tungkulin, gampanin para sa ikauunlad ng edukasyon ng ating rehiyon. At yun nga po, ang resulta nga ay naging maayos, naging maganda sa kabuuan. Ano po, at nais po nating muling pasalamatan ang naging unang dalawang panauhin po natin mula sa tanggapang sentral ng Department of Education. Of course, yung kanina lamang nakasama natin si Honorable Undersecretary Annalyn M. Sevilla, ang Undersecretary for Finance ng DepEd Central Office. At yung nakasama po natin bago lamang ay si Honorable Attorney Yusek Nepomuceno A. Malaluan, ang Chief of Staff po ng ating mahal na Secretary Leonor Magtolis Briones. Siya din po ang Undersecretary for Public Affairs Service, Internal Audit Service, International Cooperation Office at National Educators Academy of the Philippines. Thank you so much po sa inyo, Madam and Sir. Of course, hindi pa po tayo nauubusan ng special na panauhin dahil mamaya po makakasama naman natin ang pinaka-special din sa ating lahat sa buong Dabawenyo ito actually kasi nung hindi pa tayo nagkaroon ng pandemya or pandemic ay lagi din po siyang bumibisita sa ating Davao, sa ating rehiyon. Ano po? Of course, wag po ninyong kalimutan, alam ko po ay excited na rin kayo na mag-post ng inyong mga pabati, ng inyong pang mga tinatawag nating hugot. Ayan. So huwag niyo pong kalimutan na gamitin ang ating mga hashtag, official hashtag po natin, Bayanihan Rehiyon 11, hashtag bawat bata bumabasa R11. Okay po? Lagyan niyo po ng R11 para ma-recognize po na talagang R11 po ang gumagamit ng hashtag na bawat bata bumabasa. Okay? So ayan ang ating mga hashtags, Bayanihan Rehiyon 11, hashtag bawat bata bumabasa region or R11. Of course, nagpapasalamat po kami in advance. Doon po, hindi naman po in advance, kundi talagang nagpapasalamat kami sa lahat po ng nag-subscribe sa ating YouTube channel. Pakilabas ng ating YouTube channel. Sa hindi pa naman po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Sa kabuuan po, umabot na po kami ng 15,000. Ayan, napakarami na pong subscriber ng CLMD. And yung naman po mga subscriber na yan, hindi lamang po mga kaguruan, kundi kasama dyan ang ating mga magulang, mga mag-aaral din po, na nais din pong makaalam kung anong pinagagawa nga po ng ating rehiyon patungkol po sa pag-address natin sa pandemyang ating pinagdaraanan upang makapagbigay tayo ng kalidad at quality education para po sa kanilang lahat. Of course, huwag niyo rin pong kalimutan na i-subscribe ang ating Facebook page ng CLMD. Yan po ang ating Facebook page ng CLMD. Sa kasalukuyan po, umabot na po yan ng halos na 6,000 subscriber or nagla-like at nag-share po. Kaya po, dagdagan pa natin, pasiglahin pa natin, palakasin pa natin ang mga social media accounts ng ating Department of Education, CLMD, dahil po dyan natin inilalabas. Yan po ang paraan ng paglalabas ng impormasyon o isa sa mga pinakamadaling paraan ng paglalabas ng mga panibagong updates at informasyon mula po sa kagawaran ng Edukasyon Rehiyon 11. Okay? So ngayon po, yung iba hindi kasi kanina nakaabot na panoorin o makita yung kanilang mga pangalan doon sa ating mga watch awardees. Kaya po, muli namin ilalabas ang mga watch implementers for Day 4. Unahin po ang English at susundan po yan ng Filipino both in AM and PM sessions.
Wow, thank you so much to our operator. Maraming salamat sa paglalabas mo muli ng ating mga watch advocates or watch implementer po natin mula day 1 hanggang day 4. Okay, so congratulations po muli sa lahat po ng mga watch implementers na napili o nag-top 5 nga po sa bawat grade level ng ating pagsasanay sa panregional na pagsasanay sa pagtuturong panliteracy. Thank you so much po. And of course, maraming salamat din sa lahat po ng ating mga naging tagapagdaloy, ating mga facilitators para sa English at saka ganun din po sa Filipino. At mamaya po ay bibigyan po muli natin sila ng pagkilala at ng pasasalamat po during our acknowledgements. Okay? So, sa pagpapatuloy po ng ating programa, ng ating closing program ngayong umaga, of course, ay meron po tayong espesyal na makakasamang muli na panauhin. Gayon pa man ay aantayin lamang po natin siya ng ilang sandali at panoorin po muna natin ang ating jingle sa tinatawag po nating jingle natin para sa COVID-19. Okay? Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation.
Ayan, thank you so much po sa nagbigay sa atin ng nagpahiram at nagbigay sa atin ng video. Mula po yan sa Education Support Services Division ng DepEd Regional Office 11 na pinamumunuan po ni Dr. Warlito Ihua. Salamat po sa inyo, sa inyong lahat po na sa inyo po na nagbigay sa amin at nagpahiram nga po ng video na yan upang magamit namin sa ganito ding mga pagkakataon. Okay, so patuloy po muna tayong magpasalamat habang inaantay po natin ang ating mahal na panauhin mula sa tanggapang sentral ng ating kagawaran ng edukasyon. Nais ko lamang po muling pasalamatan yung ating mga nagbigay sa atin ng mga worship songs at saka nationalistic songs. Of course, we would like to acknowledge from Buhangin Central Elementary School, ang ating singer po, ang ating vocalist, of course, si Ma'am Elaine Samson, ang keyboardist po na si Sir Edgar Ducusin, ang violinist na si Sir Paulo Albinto, at maraming salamat din po sa kanilang musical director. Of course, ang kanilang mismong principal, Sir Florendo U. Jacinto, sa kanilang producer na PSDS, si Sir Arlinor Abilardo, para naman po sa kanilang as management director na si Ma'am Maria Ligaya Romero, ang kanilang staff na si Ma'am Cherry Kanda, and of course, ang kanilang video editor na si Sir Rickmar Singkol. Maraming salamat din po. And of course, we would like to thank also the acknowledgement for VIP voiceover, si Ma'am Christine Joy C. Cabahog, of Davao City National High School. Maraming salamat po Ma'am Christine Joy. Napakaganda po ng inyong tinig at nagbibigay buhay po para sa ating special na parangal sa ating tinatawag na VIP or Aguila VIP Award. Ayan. Thank you so much po sa inyong lahat. At sa lahat po na nagbigay ng impresyon, nagbigay po ng mga recap mula day 1 or day 2 hanggang day 4 hanggang ngayon, day 5. Thank you so much po sa inyong lahat. Mga kaguruan namin, kasama namin sa Filipino at saka sa English, ganun din po sa Alternative Learning System and Special Education. Thank you po sa inyong lahat. Okay, of course, nais po din namin pasalamatan ang aking kasamahang sa technical team. Para po sa English, of course, nakasama po nila doon si Sir Pocholo Hernandez, si Sir Joshua Wong, si Ma'am Casey Kimno, at ang kanila pong mga host ay si Ma'am Maureen Ava Acuña at si Ma'am Marjorie Ann Hoverillo. Para naman po sa Filipino, salamat kay Sir Eugene Dorado, kay Ma'am Lugin Masanggid, at sa inyo pong, ang inyo pong abang lingkod ay kasama din po sa Filipino group na pinangungunahan po kami ng ating Education Program Supervisors na si Sir Renato N. Pakpakin, ang EPS po natin sa Mathematics, at ang amin pong head ng technical team na si Dr. Pedelina O. Huevos, na siya naman din pong EPS in charge ng ating ICT, ganun din po sa ating TVL, TLE, and EP. Ayan, or EPP. Thank you so much po sa inyo, ma'am and sir. Okay? So ngayon sa punto pong ito ay muli, nais muna naming batiin din ang lahat po ng ating mga schools division superintendents sa iba't ibang sa iba't ibang sangay, ang ating assistant schools division superintendents, kasama po ang kanilang mga CID chiefs mula po sa sangay ng Davao City, sangay ng Davao de Oro, sangay ng Davao del Norte, sangay ng Davao del Sur, sangay ng Davao Occidental, sangay ng Davao Oriental, sangay ng Island Garden City of Samal, sangay ng Digos City, sangay ng Panabo City, sangay ng Tagum City, at sangay ng Matis City. Maraming salamat po. Okay. So, ayun. Ayan. Okay, we're waiting for the signal of our operator kasi po we are just waiting para sa ating special na mga panauhin. Panauhin pala. Ito po ay napaka-special nga po sa atin at hindi ko po i-reveal ang pangalan hanggat hindi po siya formal na papakilala ng ating hepe ng ating Curriculum and Learning Management Division. Ano po? Okay. So, marami pong nagtatanong kung patungkol po doon sa ating tinatawag na mga session, outputs, sa English po at Filipino. Ito po, nagmula po sa ating mga panlihiyong tagamasid
ating education program supervisor sa English at sa Filipino. Bukas po ang links na yan hanggang mamayang alas 12 ng gabi. Okay po? You can always, you can still submit your outputs para sa Filipino and English hanggang mamayang 12 midnight. Okay. And now, of course, eto na, andito na ang ating pinakaantay na panauhin na ipapakilala sa atin muli ng ating CLMD Chief. Let us all welcome on screen, Dr. Janet G. Veloso. Hi, Ma'am Yes. Jan. Oh, yes, June. I'm back. Yes. You're back, but still beautiful, gorgeous, and everything na. Lahat-lahat na, Ma'am. Go ahead. Wow. Maraming salamat, June. But today, the most important that we have with us our guest from DepEd Central Office. He is also a lawyer by profession. He passed the California State Bar examination on February 2004, took oath and admitted to practice law and as a member of California State Bar on June 1, 2004. He was admitted to practice federal law in the United States Federal Court Eastern, Southern, and Central District of California. He was admitted as member of the American Bar Association in 2004. He finished Bachelor of Science in Legal Management at the Ateneo de Manila University and completed Juris Doctor degree at the University or Ateneo Law School. Conferred a doctorate degree in public administration, honoris causa by the Polytechnic University of the Philippines on April 15, 2015. He is a former part-time lecturer at the graduate program of the University of the Philippines, National College of Public Administration and Governance, also in UP, and at the Polytechnic University of the Philippines in Master in Educational Management and Doctor in Educational Management. Presently, he is the Undersecretary for Legislative Affairs, External Partnerships, and Project Management Service at the Department of Education. Ladies and gentlemen, viewers and education leaders, please welcome our Honorable Tonesito MC O'Malley. I could be heard by now, right, Doc Janet? Yes, Magandang sir. yes, magandang umaga po sa ating lahat na nandito po ngayon sa ating pong CLMD Connect Regional Training on Literacy Instruction sa pangunguna po ng ating RD Evelyn Fitalvero, Doc Janet. I hope John can also PM me right now who are here in this very relevant event and who made this happen. I'll look at it, John, ha? Siguro, gusto ko pong maipakita po sa inyo yung latest slides na ginamit po ng ating Chief of Staff, Nepo Malaluan, updates where we are right now. Palagay ko, sige, dali mo sa next slide. So ito yung slide na pinakita ni Chief of Staff natin, Yusek Nepo, nung ating pong binrief nitong ilang araw pa lamang ang nakakaraan, ang ating Senator Win Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Basic Education po natin. Kung nasaan na po ba tayo sa paghahanda natin. Magandang makita po ito natin sa lahat po ng dumadalo po sa regional training on literacy instruction na ito dahil maganda na meron po tayong malawak na kamalayan kung ano po ba ang ginagawa ng inyong kagawaran ng edukasyon sa pangunguna po ng ating Ma'am Liling Briones. So,
when we talk about readiness, what we are doing, and you know very well, we are practically working 24 hours a day, 7 days a week. Kaya nga ngayon po ay Biyernes, dapat po ay regular holiday, araw po ng Idil Adha. Pero nandito po tayo ngayon, yung ating kagawaran ay hindi po tipong kailangan ay magre-report ka lamang ng alas 8 ng umaga at pagdating ng alas 5, pag nakita nyo na yung oras ay magkakaripasan na tayo at hindi na tayo magtatrabaho. Hindi po tayo ganoon. At damang-dama po natin na ito po ang hamon sa atin ngayon ng ating panahon, ang hamon ng pandemya ng COVID-19. Bahagi po, pag nakita nyo po sa slide na ito, readiness components ay ang ating ginawang enrollment campaign, reforms or changes in our curriculum with respect to the blended various distance learning modalities that we are implementing, yung ating paghahanda sa mga gagamitin ng mga bata at ng ating mga guro, learning resources, paano po ba natin i-assess ang kalagayan, kung natututo ba ang mga bata sa ating pong mga ginagawa, pagsasanay ng ating mga guro, at hindi lamang po ng ating mga guro, kung hindi pati po ng ating mga leaders ng ating paaralan, ang ating pong mga magulang, dahil po sa panibagong papel na ating ginagampanan. Guro, kailangan masanay, yun ang inyo pong ginagawa ngayon, at mga magulang, kung ano na po ba yung kanilang dapat gawin para ma-monitor at masiguro nila na ang kanilang mga anak ay hindi lamang nagfe-Facebook at nagpapanggap lang pala na nag-aaral at yung pala ay wala namang natututunan. Kailangan nating sanayan din ang ating mga magulang dito. Kasama po yan ang aking puntong nais, patunguhan sa ating paghahanda. Resource mobilization, mga kakailanganin para po maipatupad lahat nitong mga pinag-uusapan nating ito. Health standards, ano po yung ating dapat sundin, minimum requirements na mayroon po lahat ang ating mga tanggapan bago po halimbawa papasukin ang ating mga guro at masiguro na ligtas po sila, at kung papahintulutan man sa tamang panahon, kung mangyari po ang kondisyon na inilatag ng ating Pangulong Mayor Rodrigo Digong Duterte at ng ating Ma'am Liling Briones, ay dapat masunod ito ng maging ligtas ang mga mag-aaral kung darating na yung panahon na mag-face-to-face na. Pero ngayon, klarong-klaro, wala pong face-to-face o physical presence. Hindi po kami nagsasawang ulit-ulitin yan pagdating po ng August 24. At ang ating mga rehiyon, halimbawa po, dito po sa ating Davao Region, pangunguna po ng ating RD Evelyn, contextualization, kung ano po ang sitwasyon sa rehiyon, sa inyong mga division, nung ating basic education, learning continuity plan, yan po ay nakakasana. Yan ang lahat ng bahagi. Next slide please. Nito pong ating paghahanda sa ating tinatawag po na basic education, learning continuity plan para po masiguro na magpatuloy po ang pag-aaral ng mga bata sa gitna ng pandemya. Can you go to the next slide please? The next slide should show, ito po mabilis po lamang para yung ating pong region 11, ang ating pong Davao region ay dapat po sigurado ko pa may sariling numero kung kamusta na ba ang status ng enrollment. Pero ito po yung kabuuan. Hindi na po ito updated dahil ito po as of July 25, but as of July 31st, ito pong alas 8 ng umaga pong ito, mayroon na po tayo, tumaas na po yan, nasa 22.4 million na po ang kabuuang enrollees natin, pampubliko at pampribadong paaralan sa buong Pilipinas. Yan po ay katumbas ng 80.6% nung humigit kumulang na 22.5 or rather 27
more or less million public and private school kinder to grade 12 students that we had for school year 2019 to 2020. Ngunit ang magandang makita po rito, next slide please, ay yung numero sa ating pong pampublikong paaralan. Ito po, tumaas din po yan. Yung 20.7 na nakikita po ninyo, nasa halos 21 million na po yan. 20.97 na po tayo, pampublikong paaralan. At yan po ay katumbas ng 92.9% ng ating kabuuang enrollees noong school year 2019 to 2020, kung yun po ang ating pagbabasihan, na nasa humigit kumulang 22.5 million public, elementary, junior high school, senior high school learners. Yung numero pong yan, maski may kulang pa po tayo ng humigit kumulang na 7%, dahil inaasahan naman natin pong bababa talaga ang ating enrollees. Tanggap po natin yan dahil marami pong mga magulang ang may mga agam-agam, maski atin pong ipinapaliwanag sa kanila na wala namang pisikal na pagpasok ang mga bata, kaya kung yung posibilidad na baka mahawa ay hindi na po dapat yan natin tinitingnan dahil distance learning modalities lang naman po ang ating ipapatupad. Klarong-klaro po yan hanggat hindi nangyayari yung kondisyon ng Malacanang, ay atin pa ring ipagpapatuloy at hahanapin natin ito pong natitirang humigit kumulang na 7% pong ito para masiguro na mayroon pong opsyon ang mga batang ito na magpatuloy ang kanilang pag-aaral. Hindi po tayo titigil. Ngunit kung hindi pa rin natin makumbinsi, mayroon pa rin po tayong gagawin. Andyan po ang ating alternative learning system, and still we will try to explain to them the various alternative delivery modalities, again, to convince them so that they will make sure, we will make sure that our learners will have access to basic education. The next slide will show more or less, tumaas na po yan, yung 1.304 na yan, nasa halos 1.4 million na po yan as of July 31st. Bagamat alam po natin, ito'y napakaliit, 32.4 million lamang, percent po lamang ito nung kabuang enrollees natin sa private schools. So yan po hindi latest, yung binanggit ko pong numero ang latest, ay naniniwala tayo na mas marami pa po ang aktual na nag-enroll sa ating private school, maski mas mababa po ito kumpara po nung nakaraang taon. Dahil po, hindi naman siguro na i-report sa atin real time yung lahat po ng mga enrollees nila. Yun naman po yung nag-ulat pa lang naman po sa atin sa ngayon. So, yan po ang ating updates with respect to enrollment. So, if you could bring me to my next slide, please. So, napakahalaga. Alam po nating lahat ito, pero kailangan maunawaan natin yung importansya ng ginawa po natin. Can you imagine? We again assess the most essential learning competencies and we understand each other when we talk about MELT. But to reduce that from 14,171 to 5,689 by merging some of the MLCs, the MELTs, ang isang halimbawa po nito, kaya talagang na-appreciate ko po ito yung ginawa ng ating curriculum and instruction strand, dati daw po sa TLE, sa paggamit ng isang tool. Pag-uusapan, ano ba ang gamit ng isang kasangkapan na ito? Uses. One competency. Paano ba ito gagamitin? Another competency. Paano ba ito aalagaan? Another competency. So you're talking about 3 competencies as an example that is now merged into one. That's how our curriculum and instruction really work on this effort. Dahil alam naman po natin na hindi na po tayo katulad dati, araw-araw, alas 8 hanggang alas 9, matematika, alas 9 hanggang alas 10 agham, alas 10 hanggang alas 11, araling panlipunan. Hindi na po ganoon. At napakahalaga po ng paghahandang ito, and I really would like to commend our curriculum and instruction strand for making this happen. And that's now the
the modules, the self-learning modules, this SELMs are anchored on. Ito pong panibagong reduced number of MELCs po natin. Napakahusay ng ating pong curriculum and instruction strand sa ilalim po ng ating USEC DAD San Antonio. Yung susunod pong strand, yan po yung halimbawa kung ano po ba yung MELC na ating tinutukoy. Hindi ko na po yan babanggitin dahil alam na po nating lahat yan. Go to the next slide, please. So halimbawa po yan. Next slide, please. Dahil alam ng ating DepEd kung ano po yung tinutukoy yan. Pero sa iba, kailangan ng kaunti pa pong pagpapaliwanag. At ito pong slide na ito, nako, alam na po natin ito. Kaya nga po tayo naririto ngayon para mag-train kung paano ba natin ipapatupad itong iba't ibang distance learning modalities na ito, self-learning modules, distributed, collected, and then again will be retrieved from our learners, from school to learners, maybe pick up by the parents, or if not possible, being picked up in the schools, being picked up in the barangay, if still not possible because there are challenges with respect to the transportation means to go to our schools or to our barangays, tayo na po mismo ang magdadala nito. At napakahalaga po ng ating konsepto ng partnership na ating pong paulit-ulit na idinidiin sa ating lahat. At ito po yung mangyayari dahil alam po natin, tanggap natin na mangyayari po lamang ito. Hindi po tayo pwedeng umasa lamang sa ating kagawaran ng edukasyon dahil hindi po natin kaya ito. Kung ang ating mga guro, nako, kawawa naman, kung sila pa magdi-deliver, hindi natin inaasahan niya, silang magtuturo, silang mag-a-assess, silang mag-check, hindi po pwede yun. Partners from our LGUs, local government units, and even private partners. We hope and we know we are going to collaborate with them the way your region is doing it excellently. Kaya po mangyayari itong learning modality na ito. At yung online learning, napakahalaga. At ang pagkakaunawa ko, ito po yung isa sa layunin nitong training na ito, na ang ating mga guro na hindi naman dating sanay na magturo online ay mabigyan ng tamang kamalayan at kaalaman kung paano ba gagawin ito. Paano ba gamitin ang ating DepEd Commons, paano ba gamitin ang Google Meet, paano ba gumamit ng Zoom as a platform to do online learning o kaya yung ating mga Facebook page, paano natin i-upload ang ating mga videos. Napakaganda nito pong ginagawa ninyo, napakahalaga at yung panghuling modality TV and radio base talaga naman pong kailangan natin blended para po i-supplement yung ating pong self-learning modules na pinapamahagi sa ating mga mag-aaral. Next slide, please. Ito po mahalaga. Nais ko pong ibahagi po sa inyo ito. I'm sure Davao region has its own numbers. But for you to have a general idea what it looks like from a national perspective, mayroon pong 10 milyon mahigit, 10.6 million more or less ang nagpahayag na magulang o guardians na tinatawag. Kung wala ang ating nanay, ang ating tatay, si uncle, si auntie o kung sino mang tumatayong magulang sa bahay, ang maaari pong magbigay ng instructional support. Hindi ko po alam sa Davao region. I'm interested to look at the numbers here. Para sa pag-aaral ng mga bata, para po magabayan sila kung paano po nila ipapaliwanag yung self-learning modules. Mayroon din naman pong umigit kumulang 2.3 or 2.28 million mas matatandang kapatid, lolo, lola, 897,000 more or less, other extended members of the family, 827, iba pang pwedeng sinayaya at mga kasambahay natin na maaari ring maggabay, 335,000 more or less. Walang pwedeng maggabay, 575,000 nationwide. At yung kaya na nilang mag-aral mag-isa, meron talaga pong ganyang mga bata. Nagsabi, 825,000 more or less learners
yan po ang nakikita po natin na magiging sitwasyon ng ating mga anak kung pag-uusapan kung paano po nila pag-aaralan itong mga modules na ito at kung sino pong maaaring tumulong o gumabay po sa kanila. Mahalaga po ito dahil gusto ko pong unawaan ng ating mga guro at hindi gurong kawani ng ating kagawaran na naririto ngayon na ang inyo pong DepEd ay talaga pong masinop ang paghahanda. I want you to bring that with you. You realize that we are doing all of this based on evidence, based on data collected. Hindi lang po ito base sa mga hula o opinion lamang ng mga nasa central office. Tingnan niyo po yung susunod na slide. Ito pong datos na ito na nagsasabi kung ano ba ang mga devices na mayroon ang mga bata. Mahalaga po yan dahil dyan natin malalaman kung paano natin didiinan ang distance learning modality na aplikable sa mga bata. Kung kaya't alam natin na may nagsabi na mayroong 2.4 million na households o mga learners natin ang mayroong TV na mayroong cable access to Sky, Signal, you know what I'm saying here. Dahil pwede na namang may TV tulad dito pong 3.4 million learners, parents who manifested that they have TV but no access to cable. So local channels lang ang mapapanood. Mahalaga po yung datos na yan, lalong-lalo na in relation to our TV-based instruction. 1.7 million. Alam nyo, nabibigla po ako sa numerong ito. Akala ko po lahat ng tao may access to radio. Pero 1.7 million lamang ang nagsabi. Mas marami pa ang may television in relation to our intent to use radio as a means of instruction. Yung mayroon pong table or tablet rather, tablets or iPads, 852,000 at yung mga iba't ibang gadgets pa po nandiyan dyan. Yung mayroong may gadget at may access to internet, 3.3 million. Yung walang access, alam din po natin, yung may smartphone, napakahalaga, 5.7 million. Yung wala kahit anumang gadget, ito po, no access. Nasa may kanang bahagi po nitong slide na ito, makikita ninyo, nasa 2 million din po ito. Sa makatuwid, kung yan po ang ating tinitingnang numero, ito pong 2 million pong ito, talagang ang pagbabasihan po natin dito ay yung mga self-learning modules. Yan po ang kahalagahan nitong mga datos na ito. Yung susunod pong slide, kung tatanungin po natin yung ating pong mga magulang, ano po ba yung gusto ninyo? What are your preferences po ba na pamamaraan ng pagtuturo at pag-aaral ng inyong mga anak? Mahalaga po yan dahil may nagpahayag po na 8.6 million. Talaga pong napakarami ang nagpahayag na mas gusto pa rin po nila ang modular, pero blended naman po ito eh. Kaya hindi pwede porket nagsabi ang 3.3 million na online ang primary mode of instruction nila ay wala ng modules, pwede pa rin po yan. Kaya nga po blended ang tawag po natin. Yung nagsabi na gusto nila TV, ang aming pamamaraan, 1.3 million, 726,000 more or less sa radio. At yung panahon pong ito kasi meron pa po tayo kinukonsiderang face-to-face, kaya meron pong nakalagay po dyan, kombinasyon ng face-to-face na hindi po mangyayari yan, paulit-ulit, hindi po kami magsasawa. August 24, kaya meron pa rin numerong ganyan. So hindi na natin babanggitin yan. So, nais po natin ngayon sabihin, papaspasan ko na po ito. Next slide, sige. Na ito pong blended learning po natin na ito ay nakabase talaga, ang pinakahaligi po natin talaga dito ay yung modules po natin, yung self-learning modules. Kung kaya, next slide, ito pong iba't ibang learning resources na meron tayo na makakatulong. Pati po yung mga textbooks, dahil yan naman po ay magagamit pa rin naman. Kaya lang, ang tawag po dyan, next slide po, idali niyo po sa next slide. MELC's map textbooks po yan. At pwede rin pong, ibig sabihin, meron pong nakasunod, paano ba ito gagamitin dahil yung textbook po natin ay naka-angkla pa po yan.
dun sa dating 14,171 most essential learning competencies na mayroon po tayo na ibinaba na nga po natin sa 5,689. At ito pa po yung mga iba't ibang pwede nating gamitin, yung ating mga modules na pwede po nating i-access kung may online connectivity po tayo, online or offline, pwedeng i-upload sa gadgets, yung ating DepEd Commons, parati po nating nababangkit yan, at yung mga videos na pwede rin pong tingnan, makakatulong din po yan. Alam ko po, lahat ng mga guru po natin rito ay may kamalayan po dyan. Sana po, ma-maximize po natin lahat ito. Next slide. Ito po yung halimbawa ng itsura ng ating self-learning modules. Next slide. Next slide. Pauli, sige pa. Supplemental learning resources. I don't know if itong Basa Pilipinas, meron po tayo, ang gusto lang natin sabihin dito in partnership with the private, in this case, USAID development partner, next slide, dynamic learning program with SMART by Guro team, ay meron tayong mga supplemental learning materials din na nagagamit po mula po sa kanila dito. Pwedeng-pwede nyo rin po sanang tingnan ito at gamitin kapag tayo po ay nagtuturo na sa ating mga anak. Next slide please. Meron tayong assessment tools for remote learning na develop na po yan na pwedeng gamitin ng guro at ng ating mga magulang kasama sila para makita nila yung progreso ng kanilang mga anak. NAEAP training, ito po coordinated po ba sa ating NAEAP? Kung hindi ay okay naman, pero kung coordinated with NAEAP, mas mahusay po dahil dapat ang ating training arm is being involved in important trainings like this. Next slide, ito po yung mga learning continuity plan courses that we are implementing right now for our schools and division officials. And then the next slide are the LCP courses for our teachers. Bukod pa po itong inisyatibong ginagawa nyo pong ito ngayon. Resource mobilization, napakahalagang maunawaan po natin na kung paano po natin minamanage ang mga ating pangangailangan. Una sa lahat, yung ating budget to the extent allowed by law with respect to the realignment of funds, existing guidelines. Yun po ang ating ginagawa ngayon dahil hindi naman po talaga natin nakita ito, kaya wala po talagang eksaktong item sa ating kasalukuyang budget. Halos wala na tutumbas dito sa mga pangangailangan natin ngayon. So, subject to existing rules and regulation on realignment, tinitingnan po natin yan. Yung paggamit po ninyo ng MOOE, yung paggamit po ng Special Education Fund, we have coordinated with DILG and DBM on this, especially to amend the Joint Circular Number 1 Series of 2017, which enumerates the items that may be charged with the SEF. Inayos po natin yan para makatulong sa pagpapatupad ng ating BELCP. At itong 4 and 5, pinakamahalaga po ito, partnership with our development partners, access to official development assistance. Kanina, binigyan natin halimbawa, ang USAID, marami pa po tayong development partners na tumutulong din po sa atin ngayon. At inaasahan ko po ang ating regional office, division offices, nangunguna sa pakikipag-ugnayan sa ating mga partners through our Brigada Eskwela. Yung next slide pong ito, dinidiin lang po natin na meron tayong klarong health standards. Nandyan po yan sa ating BELCP dati pa, ngunit lalo po itong ipinalakas sa pamamagitan nitong DepEd Order number 14 na inilabas series of 2020. Parang natabunan lang ng logo, pero that's DO number 40. So dapat sumunod po dito para masiguro ang kaligtasan nyo pong lahat at ng ating mga anak. Next slide. Mga data ng mga
Sakit po sa atin. Next slide please. Alam nyo, okay na po ito. Okay na po ito. Okay na po ito. Alam po ninyo, ako po'y natutuwa talaga po pag nakikita ko po kung paano naipapatupad yung pulisiya na inilatag ng ating Ma'am Liling Briones, yung ating Basic Education Learning Continuity Plan. Framework sa itaas, regions nangunguna sa pagpapatupad kasama ng ating mga schools, division offices at mga paaralan, punong guro sa baba. Napakahalaga po ng papel na inyo pong ginagampanan. Ito pong ating ginagawa ngayon, itong Regional Training on Literacy Instruction. Sa totoo po lamang, kayo po, ma'am, sir, ang amin po talagang inaasahan para po, wala naman kanduda-duda ang mga guro ito. Hindi po yung mga opisyal ninyo sa central office, sa regional or sa division offices, kundi kayo po na nandiyan dyan sa paaralan. Kayo po ang aming inaasahan. Umaayuda lamang po yung ating mga supervisors sa division offices at sa regional offices dahil kayo po ang tunay na frontliners ng inyong kagawaran ng edukasyon. Kayo po ang tunay na nagpapatupad, nagbibigay buhay dito po sa aming tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan na ito. Kung kaya't mahalaga po itong pagsasanay nyo ito dahil kung hindi po tayo sanay, wala po tayong tamang kahusayan para ipatupad itong various learning distance modalities na ito, ay papaano naman mangyayari ang epesyente at epektibong pagtuturo sa mga anak? Paano mangyayari kung hindi po tayo magsasanay na ang mga bata naman ay talagang matututo at matuturuan ninyo ng tama? Paano po mangyayari yung ating pong pangarap na ito pong mga anak natin ngayon ay maging produktibo at mga disiplinado at mga mamamayang kapakipakinabang sa ating bansa sa hinaharap. Hindi po yan mangyayari kung hindi po dahil sa inyong lahat. Kung kaya't sa ngalan po ng ating Ma'am Liling Briones, kami po yung nagpapasalamat kasama po ang ating RD Evelyn Fetalvero at lahat po ng bumubuo ng inyo pong Executive Committee. Ako po'y nagpapasalamat po sa inyo. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Hello po. Ayosik Tony. Hello, RD Evelyn. Hi, thank you. Welcome. Nasa radio ba tayo, RD Evelyn? Bale, radio, right? Live tayo sa YouTube. Sa YouTube. So I also would like RD Evelyn. Ako si RD Evelyn lang siya sa, I don't even have to pull RD Evelyn's leg here. I can tell you, and even the other directors, if they are listening, if I have my top 3 regional directors that I can be truly proud of for being very efficient and effective, nandoon ang aking RD Evelyn Fetalvero. Maraming salamat naman. Pinapasalamatan ko rin RDC, ARD Ines Asuncion natin at lahat ng mga 11 schools division superintendent at assistant schools division superintendent natin. Hindi ko na po kayo may isa-isa. Ang galing. Yes, we love you too kasi adopted son ka ng Davao, di ba? Yes, yes. At ating, yung aking boss sa partnership na tumutulong sa iyo, RD Evelyn, si Alim, si Engineer Alim natin. Hello. Hello, sir. Salamat din po siya, sir. Salamat, sir. Pero bago dyan po, sir, kasi Engineer Alim, ikaw muna ang magsabi ng ating vote of thanks. Tapos ako ang huli. Pero bago dyan, sir, we are proud to report yung sa enrollment po, sir. Kami po sa Davao Region, ang palaging nangunguna po sa buong region ng Mindanao, nangunguna sa enrollment record. For public schools, we already have for kindergarten
for public schools alone, we have reached 82% ng kindergarten as of last year. Elementary, 92%. Wow. Junior high school, 93%. And Wow. senior high school, 119% po, sir. Grabe. A grand total of 92% for the whole of Wow. Davao. Mabigat At yun. Yes, sir. Meron tayong nag-overshot ng 100% ang Panabo City Division. 104% as of July 30 po, sir. Biro mo At yan. kasama ang private school lang, sir, kay 39% lang po ang Davao region sa private schools. And we're not happy with that. Pero malayo po. Pero mas mataas yun, almost 40% sa national average na nasa 30%. Yes But po, yung sir. private school, but we're still sad. Tama ka doon. Oo. Yes po, sir. At sa with public for all sectors, we got 1,145,591 enrollees already, sir. Wow. So consistent po ang Davao region, nangunguna po sa enrollment record in this pandemic. Yes. At kami ang unang nakaabot ng 1 million enrollees po. Wow. At saka sa ALS, sir, sa buong Pilipinas po, ang ating ALS na 32,483 learners, enrollees, second po kami to Region 5 po. 40,000 ang Region 5. Buong Pilipinas to. Buong Pilipinas. Wow. Kita mo na, you never failed me. Nauna yung pagpuri ko sa iyo and then you back it up. Tama talaga yung pagpuri ko. RD Evelyn, interesado ako sa radio. Kamusta? May mga radio stations tayong na-engage? Marami po. At doon sa Davao de Oro, sir, ang radio na pag-aari ni Vice Governor ngayon na Congresswoman noon, Maricar. Yeah. Kilala ko si Maricar. Yes, po tayo doon, sir. At kasama po yan yun ang isa naming i-showcase ngayong handa bukas launching. Sa TV. Sa TV. Sa TV, 6 po sa 11 schools division offices. 6 po ang nagkaroon ng partnership with local TV networks. Wow, pakita mo 'yon. Pero modular pa rin, sir. Modular pa rin ang yung binigay mong datos. 'Yon, ganun ang datos din ng Davao region. At sir, kami ngayon, siguro next by Monday, kasi sa APO man kami, sir, because we want to adapt the agency to agency para hindi na masyado matagal. Sa APO po kami. Maybe, we make sure that by Monday, we would come up with the RFQ kasi ang aming agreement sa buong Davao region during our MANCOM conference attended by General Manager of APO si Alvin. Okay. Oo, sir. Na uniform ang order, printing order ng lahat ng schools divisions. Kaya ang CND, very busy sila at they would come up with the specs doon sa RFQ kasi uniform lang po because we want to order by volume para makakuha kami yung 30 cents per page. Sir, yun ang update sa akin. Ang galing. Salamat sa tulong din, sir. Salamat sa lahat ng tulong. So vote of thanks. Mauna po si Engineer Alim, then susunod po ako. Engineer Alim, this is your turn now. Okay. Thank you, RD Evelyn. Sir, Sir, Yusek, thank you very much po. Our dear Undersecretary for Legislative Affairs and External Partnerships and Project Management Service. Indeed, Sir, Region 11 is so grateful for sharing with us your precious time po, especially the important updates, the latest data that you have presented, and definitely the relevant statements
and challenges that you have made to inspire not just our key officials but our teachers particularly and all the other participants in this very timely regional training on literacy instruction. We are so elated, sir, and very happy for accepting the invitation of DepEd Region 11 po because we in this region are all aware that our beloved Yusek Tunisito Omali is truly a charismatic and an eloquent speaker. I've witnessed that, sir, personally. And we are hoping to have you back again, sir, for the other events that we will continue to conduct for the interest of our teachers and learners. Again, sir, our salute to our beloved and brilliant Honorable Undersecretary Tonesito Umali. Maraming salamat po sir sa inyong pagdalo sa araw na ito. Salamat sa iyo, Engineer Alim. Tapos na tayo, di ba? Meron akong pwedeng sabihin. RD Evelyn, Engineer. May sabihin lang ako. Okay lang, sir. Okay. Makikinig ako. I was about to say na yung mga sinabi ninyong numero, with your permission, pag ako na-interview, kasi minsan ang sinasabi ko lang yung sa NCR, gusto kong banggitin yung sa Davao. Ibibigay ko halimbawa. So I'll listen to you now more. And I'll be taking down notes too. Okay. Sir, oo. My vote of thanks to sir, ha? Honorable Undersecretary Tunisito MC Umali. It is always with great honor and pride to extend a vote of thanks on this special day. It is a special day for our Muslim brothers and sisters as they celebrate Eid al-Adha, as what you have mentioned a while ago. And it is also a special day for the Department of Education. Yes, this is a special day for DepEd because we have our great leaders who unceasingly support all our undertakings. And now, with your most valued presence, there could never be more special day. Our sincerest gratitude to you, sir, our beloved Yusek Tony, as we fondly call you. Yusek Tony. Since the start, you have been supporting all the endeavors of Davao region. Thank you for making us feel that we are in our right direction. The educators of Region 11, ano lang po kami sir ngayon? Mahigit kumulang 30,000 teachers and educators of the whole of Davao region. So they're listening right now. Yes, sir. They're listening. They have listened to you. Teachers. And then, may mga viewers tayo outside Davao region po. Kanina, mga 6,000 po sila as reported po. Yeah. So, the educators of Region 11 have one goal in mind, aligned with the national goal of our beloved secretary, to continue to give quality education to our learners amid the pandemic. As you have mentioned, this is not an easy task, but thank you for encouraging us to do more. While we are so busy preparing for the opening of classes because of the new normal, our teachers need all the support and wisdom they could get, and you give them today. Sir, maraming salamat. Complete with the slides, no? We will treasure that. Yeah. So again, thank you for sharing your time and wisdom with us. We know that you care for the department as much as all of us do. Our schools division superintendents, sir, in Davao region are working together with their teams and striving to produce the best experiences for our teachers and learners. I feel so blessed to have such determined and exceptional leaders in Davao region po, sir. Yes, we are in these trying times, but we know we can survive all this, especially when we get support, all the support of brilliant minds like you. All our teachers, sir, very passionate po sila, sir. Yung nangyari na
bag down ang systems ng Putobi at StreamYard. Dahil po yun sa lahat po ng aming kaguruan, there were 45,000 in all sa buong region because that was the start of the different learning modalities sessions with Sir Mark C. Kaya lahat po kahit walang internet connectivity, humanap sila ng signal, sir, doon sa by the roadside, doon sa hillside, basta magkaroon lang ng signal at maka-join sa webinar. Ganon po, sir, highly dedicated at passionate ang lahat ng guro ng Davao region po, sir. So I am so proud being their leader in the region. So daghang salamat kayo, sir, Yusek Tony, on behalf of the teaching and non-teaching personnel of Davao region, we heartily and lovingly thank you po sa lahat-lahat po, sir. God bless you always. I want to say something more, that I'm overwhelmed with how good our Davao region is under the for other Evelyn. Yes, kita mo yung dedikasyon, motibasyon ng ating kagawaran. Tulad ng sinabi natin, regular holiday ngayon, Idil Adha. So total, napag-usapan natin yung Idil Adha. Ito yung araw, ang pagkakaunawa ko, na ginugunita na sa Biblia po ng mga Kristiyano, si Abraham. Sa Quran, si Ibrahim ay kanya pong inalay ang kanyang panganay na anak nang wala pong pagdadalawang isip sa ating Panginoong Diyos. At nung nasa akto na siya ng kanya pong iaalay ang kanyang panganay na anak, pinigilan siya at pwede na ang isang tupa na lamang na ialay sa ating sa akto yun, sir, di ba? Sa akto. It's about sacrifice, it's about offering, it's about doing something for the greater good. And in this case, I would like us to think that what we are doing, we are sacrificing right now our time for our family because we are doing this to sacrifice this time and offer this to our bigger family. Ang ating pong DepEd family, ang ating pong pamilya na kung saan ang mga mag-aaral, pampublikong mag-aaral, yung mga numero na binanggit ko po sa inyo, ang ating mga anak na ating pong nais pagsilbihan sa araw na ito. Katulad ng sinabi ng ating Pangulo sa ating Ma'am Liling Briones. Kanina ko lang po napanood pero parang kagabi po ata yun na record. Kung napanood mo, RD Evelyn, and it is now published in the papers. Sabi ng ating Pangulo, I'm very proud to have you as part of my cabinet, as part of my official family. Sabi ng Pangulo yan kay Ma'am Liling Briones. Ganun din po ang aking walang kaduda-dudang nararamdaman. Ako po'y natutuwa at ipinagmamalaki ko at ako'y naging bahagi ng ating kagawaran ng edukasyon. Hindi lamang po dahil sa ating Ma'am Liling Briones, dahil po sa ating mga rehiyon na may mga katulad po ni RD Evelyn, ARD Ines, 11 schools division superintendent at ASDSS at yung mga gurong binanggit mo, RD Evelyn, na nagbibigay ng inspirasyon po pare-pareho sa ating lahat. At na yun po'y nagiging kampante sa ating pong paniniwala na sa harap ng mga hamon na ito, ang pag-aaral ay magpapatuloy. Dahil po sa ating mga guru yan na nandiyan dyan po sa inyo. Bye! I'm really happy. I'm with you right now. I'll quote you, RD Evelyn, your numbers. Number 2, ALS. Number 1 in the Mindanao region in terms of enrollees. And we exceeded, it's all in my mind. See, I don't have notes to me. 119% high school mo. I'll mention that. 90% overall. Meron pa kami, sir, may surprise pa po kami. Pwede mo bang i-email sa akin yon, Evelyn, June? I-email niyo sa akin, ha? Albert, hindi puro Manila. Manila yung nababanggit ko. Surprise. Yes, another one as you said, Teresita Umali, and with RD Evelyn Arfitalvero, we are very happy po to present this to you. Controller. From DepEd Region 11 CLMD Connect. You are now a certified Aguila VIP.
Thank you, Honorable Tonesito MC Umali, ESQ, Undersecretary for Legislative Affairs. Yan, yun po. Aguila, Sir, Aguila VIP, yeah. yes po. Aguila VIP na po kayo, Yusek Umali, and congratulations po. Maraming salamat po sa inyong pagbabahagi sa amin ng oras at panahon. Mabuhay po kayo at ingat po kayo, sir. Maraming salamat po talaga, sir. Bye po. Karangalan po ay nasa akin. Maraming pong salamat. Bye. I-email ko yun, sir. Email po. Email mo. I'll quote so that I will not just quote always what's happening in NCR. I want Yes in the po, sir. Mindanao rin. Oo, ano rin kami. You listen to my next interviews. Pag ako na-interview, papagitin ko yan. Bye. God bless. Bye. Ingat po. Bye Ingat. po. Ingat, Bye. sir. Ayun, nakasama natin ang napakagandang, maraming napakagandang mensahe po, and we are very overwhelming. Talagang masarap po sa pandinig. And of course, live na live po din ako dito ngayon. Actually, nasa CLMD office ako. Kung meron po kayong naririnig ng mga boses dyan, ay nagpapalakpakan po. Nagpapalakpakan po kami, Honorable Yusek Tonesito MC Umali, dahil nga po sa kagalakan na aming nararamdaman sa ibinahagi nyo po sa aming mga impormasyon at gayon din po sa pagpupugay din sa aming rehiyon. Kasama po ang aming pinakamamahal na leader na si RD Evelyn R. Fetalveros sa SO4. Maraming salamat po. And of course, nais kong pasalamatan din ang pakilala sa ating mahal na panauhin, si Dr. Janet G. Veloso, at ang nagbigay po kasama ni Dr. Evelyn R. Fetalvero ng vote of thanks mula sa ESSE ng DepEd Regional Office 11, si Engineer Alim Maguindanao. Thank you so much po. And once again, si Yusek, Honorable Yusek Tonesito MC Umali ay certified VIP or Aguila VIP ng Davao Region. Ayan po, maraming salamat, sir, at ingat po kayo. Salamat po talaga ng marami sa lahat na. Actually, I am also very emotional hearing all those words na sinabi po ni sir. Okay, so ayan, bago po tayo magpatuloy sa ating next part ng ating event, of course, nais ko lamang pong ipaalala, ayan, very talagang out of words ako ngayon, pagpasensyahan nyo na, pero talagang napakasarap po. Ako mismo na nakakarinig backstage, kahit na po napapanood namin sila ng live, tayo napapanood natin ng live ang ating mga panauhin mula sa Tanggapang Sentral, ay nag-extend po sila ng panahon at oras sa atin upang makasama makasama din natin sila sa ganitong mga okasyon. Bagamat holiday nga po, tulad niya po ng nabanggit, ngayon po ay pagdiriwang ng Eid al-Adha ng ating mga kapatid na Muslim, ay nagpapasalamat pa rin tayo sapagkat ang DepEd po ay hindi na 8 hours working but 24/7 serving the Filipino youth, Filipino learners across the nation. Thank you so much po sa lahat ng aming mga DepEd officials mula sa DepEd Central Office. Okay, so sa punto pong ito ay nais po lamang namin ipaalala sa lahat po ng ating mga teacher participants, meron pa rin po kaming natatanggap na mga tala sa attendance na kung saan po ay ginagamit ang email o di kaya yung ginagamit na pangalan po ay first name lang o di kaya last name lang, yun lamang po ang ibinibigay. So sana po paalala, itong huling attendance link po na ibibigay namin sa inyo, mamaya po yan, bibitinin pa namin kayo, pasensya na po. Dahil po meron yan nga siyang kaakibat na sorpresa na kung saan isang beses lang po yang maitatala sa ating system. At kapag nag-generate po yan kung ano ang isinulat po ninyo, automatic po na mag-generate yan sa system at pag-receive po ninyo ng special na sorpresang yon at sigurado ako may ideya na kayo, yun po ay hindi na po namin kasalanan kung ano po yung nalagay ninyo na pangalan, yun po ang i-generate ng system automatically. Kaya po paalala muli sa lahat po ng teacher participants na nanonood sa amin sa umagang ito, pakiayos po, paki-review ng paulit-ulit, 2 hanggang 3 beses
bago nyo po isumite ng tuluyan ang inyong attendance mamaya. Ano po? At we are advising also the public, teachers in English and Filipino, na please caps lock or malalaking titik po ang gagamitin natin para maayos din po na mag-generate ng ating system. Ano po? Okay, ayun. And now, bago tayo din magpatuloy, meron pa kaming ibibigay sa inyo na link. Of course, ito ay evaluation link po mula sa Katame. Paalala po, dalawa. Again, dalawa po ang evaluation link na pupunan po ninyo ng data, ng impormasyon po para sa para sa Katame or evaluation link nga natin para dito sa huling araw ng ating pagsasanay. Ang unang link, paki-flash controller. Yan po ang unang link. Yan po ay Katame link day 5 deped.in/literacy day 5. So please do not forget to take picture or screenshot para po maalala ninyo o hindi po kayo makalimot sa pagtatala po ng inyong evaluation. Yan po ay ang unang link para sa evaluation ng Katame. At ito naman pong kasunod ay ang pangalawang link na inyo ding papasukan. Controller, yan po. Excuse me. Yan po ang ating Katame link end of program. Okay? Kung mapapansin po ninyo, ang huling salita po pagkatapos ng literacy ay end prog. Ibig sabihin po, yan ang panghuling link na inyong dapat na i-evaluate ang ating buong. Ito na, sa buo na po yan. Sa kabuuan na po yan ng ating regional training on literacy instruction. Muli, yan ang pangalawang link na dapat ninyong pasukan para po sa pag-evaluate ninyo sa ating 5-day webinar or regional training on literacy instruction o ang panrehiyonal na pagsasanay sa pagtuturong pan-literacy. Ayan. Okay, so yan po ang inyong dapat na matandaan. Ano po? Paki-flash muli ng ating unang link, controller. Yan ang una nating link na dapat ninyong pasukan. And of course, yung ating pangalawang link naman. Ayan, yan po ang ating pangalawang link na dapat ninyong pasukan. Okay, sa punto pong ito ay makakasama naman natin ang ating mga regional focals sa English and Filipino para magbigay po sa atin ng kanilang or mangunguna sa atin sa pagbigkas ng Pledge of Commitment. Again, sila po ang mangunguna sa ating lahat sa pagbibigay or pagbigkas ng Pledge of Commitment. Unahin po natin, of course, ang ating mahal na regional focal at ang pinaka very energetic at saka very lively. Kasama po natin sa teatro yan at isa ding ama at haligi ng theater. Of course, let us all welcome on screen Dr. Manuel P. Vallejo. Sir Manny, good morning! Ayan, Sir Manny! Handa ka na po bang bigkasin ang iyong Pledge of Commitment, pangunahan ng ating mga teacher participants sa English? Yes, good morning. Okay, flash on the screen, please. Go ahead, sir. I would like to request our English participants to please raise your right hands and read with me, not follow after me. Okay, ipakita natin ulit sa screen ang ating babasahin. Okay. All together, we, the participants of the regional rollout on literacy instruction, representing all key learning stages of DepEd Region 11, do hereby pledge to commit ourselves with utmost sincerity to the direction of the region as articulated in the Learning Continuity Plan and under the framework of Sulong Edukalidad.
We also commit to practice the knowledge we have gained from the training on literacy instruction, relevant teaching strategies, and development in the delivery of the curriculum in the new normal and the wellness and psychosocial activities that will make every key player in our respective schools to be more resilient and responsive. Moreover, we will strive to continuously improve ourselves to effectively implement the 3 Bs, bawat bata bumabasa, and realize DepEd's vision of producing Filipinos who will contribute meaningfully to building the nation, its mission to provide quality education for all, and most of all, to embody the core values of makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. So help us God. Ayan, maraming salamat Dr. Manuel P. Vallejo sa pangunguna po sa ating English group para sa pledge of commitment sa ating mga kaguruan sa English. Thank you so much po. Ayan. Okay, at this point po ay tatawagin naman natin. Ayan, hello Sir Manny. Sir, Sir Manny. Ayan. Hello Sir Ma. Sir Ma, nakamute ka pa. Yes po. Okay, so naka-online pa ako. Okay, go. Yes, sir. Live na live po kayo sa ating screen at of course, nakikita po kayo ng live na live ng ating mga teacher participants. Ayan. I was only Yes joking. po. Sige, John, maraming salamat. That was part of the production. Thank you so much, Sir Manuel P. Vallejo. Of course, ang ating regional focal ng English sa ating DepEd Region 11. Thank you so much. Thank you so much, sir, once again to our maraming salamat once again to Dr. Manuel P. Vallejo, the regional focal person po in English, at the same time our lead trainer or facilitator sa ating regional training on literacy instruction for English. Thank you so much, sir, sa pangunguna mo sa ating pledge of commitment sa ating mga participants sa English. Ngayon naman po ay makakasama naman natin ang ating inang wika. Ayan, inang wika sa ating rehiyon. Ito po ay napakagaling din sa pagtuturo ng Filipino. Ganon din po nung nakasama pa namin siya doon noong panahon na nagbibigay pa lamang kami ng pagsasanay patungkol sa mga tinatawag nating sa reading, yung iba pang mga tawag nito, mga pagsasanay pang rehiyon o panrehiyon ng mga pagsasanay sa larangan ng Filipino ay kasama ko po to siya noon na akin din po itong matalik at mahal na kaibigan. Ayan. Okay, talagang pinopromote ko na ma'am, sana po wag po ninyo akong salangin. Ayan, okay po. So let us now welcome on screen ang pansangay na tagapamanihala sa Filipino, Dr. Mary Jane, at pansangay na taga-Masid. I'm very sorry kasi nadidistract ako dito sa mga nakikita ko sa screen. Kung hindi nyo, pagpasensyahan nyo na po, ay live na live po tayo. Ayan. Ang ating pansangay na taga-Masid sa Filipino, Dr. Mary Jane M. Mejorada. Ma'am Jane! Grabe ang promotion mo dyan, ha? Yes, ma'am. Na. Okay. In advance na, sorry po. Pagpasensyahan niyo po ang album ito. Happy graduation sa lahat. Okay, sabayan niyo ako, mga minamahal kong mga guro sa Filipino. Kami na mga kalahok ng panrehiyong pagsasanay sa pagtuturong panliterasi na kumakatawan
sa lahat ng level o yugto ng pagkatuto at paglinang sa kagawaran ng edukasyon, Rehiyon 11, ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko at susundin ang nakatalagang direksyon ng rehiyon na nakalatag sa Learning Continuity Plan mula sa balangkas ng sulong edukalidad. Kami din ay nangangako na ang lahat na kaalaman at kasanayan na natutuhan mula sa pagsasanay sa pagtuturong panliterasi, kaugnay sa mga estratehiya sa pagtuturo, pedagohiya at pamamaraan sa pagtuturo ng kasanayan sa pagbasa ay maibabahagi ng lubusan sa mga mag-aaral upang makatugon sa mga hamon ng bagong normal at sa hamon ng kurikulum sa pangunahing pangangailangan sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. Next slide, Eugene. Bukod dito, kami ay magsisikap na ipagpapatuloy na mapabuti ang sarili sa larangan ng sinumpaang tungkulin, pagpapabuti ng serbisyo sa larangan ng pagtuturo at katapatan sa pamunuan at isasabay ang pananaw ng kagawaran ng edukasyon, isasabuhay ang pananaw ng kagawaran ng edukasyon at sisikaping maitaguyod at makamit ang 3Bs bawat bata bumabasa. Makabuo ng kapakipakinabang na mag-aaral na makakaagapay sa mabilis na pagbabagong nagaganap sa daigdig. Ang hamon sa pagtugon sa edukasyon para sa lahat, lalo na sa pagsasabuhay sa pangunahing pagpapahalaga, makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Patnubayan nawa kayo ng may kapal. Binabati ko ang lahat! Ayan. So, Ma'am Jane, ayan, nabati na natin. Talagang natapos na ang kanilang 5 araw o sabihin na lang natin 4 na araw dahil nga po itong araw na ito ay espesyal at pagpaparangal ito sa lahat ng ating mga naging panauhin, naging kalahok, naging mga bisita. Yun nga po. Nabanggit natin at sa lahat po ng mga teacher participants sa Filipino, ayan po, nakapanumpa na po kayo ng inyong commitment para po sa ating kagawaran ng edukasyon sa Rehiyon 11 na tunad nga po, commonly, ang ating target ay yung maabot natin yung 3Bs na tinatawag natin na bawat bata bumabasa. Ayan. Thank you so much, Ma'am Jane. At ingat po kayo at mamaya makakasama naman po natin muli sila Ma'am Jane para po sa ilan pang mga anunsyo. Okay. So sa punto pong ito, sa pagpapatuloy ng ating closing program, ay makakasama naman natin on screen. Pero bago po yan, nais ko lamang pong muling ipaalam. Ito, may paalala po ang ating attendance in charge, ang ating technical support para sa attendance. Muli po, nagpapaalala po kami na kapag ilalabas na po ang link ng attendance, ay siguraduhin po ninyong, huwag po kayong magmadali, siguraduhin po ninyong maayos, tama, yung inyong mga data na ilalagay sa ating attendance link at bago nyo po yan isumite sa ating tawag nito, sa controller po natin. Dahil once lamang po kayo maaaring magtala ng inyong attendance. Okay po, paalala po yan sa lahat ng mga participants na kasama po namin ngayon. Sa aking nakikita po dito sa screen ay umabot na tayo ng 6,508. Ayan po ang mga panauhin natin, ang mga tawag nito, mga participants po natin na sabay-sabay na nanonood sa atin. Pero sa playback naman po ay umabot naman po tayo ng halos 30,000. Paiba-iba po ang figure. Kanina umabot po tayo sa around 30,425. At ngayon po ay medyo
bumababa, pero gayon pa man ay nanatili pa rin pong mataas yan sa inaasahan po namin sa buong rehiyon. Ano po? Okay. So sa puntong ito ay makakasama naman natin on screen muli ang ating hepe ng Curriculum and Learning Management Division para po magbigay ng pagpupugay o acknowledgement at pagkilala sa lahat po ng kasama sa training na ito. And of course, siya din po ay magbibigay sa atin ng tinatawag nating closing remarks. Ma'am Jan? Yes, June. Yes. Hello po, Good ma'am. day, everyone. Yes, good day, everyone. Maraming salamat. Thank you very much. We are very happy that today it's not that we are concluding our activity, but it seems this is the beginning of our real battle. Now, to us, to all the primarily, we are very much thankful to our regional director, Madam Evelyn Arfet Albero, and of course to our assistant regional director, Madam Maria Ines Asuncion. And I want to underscore also my thanks to the rest of the schools division superintendents from the 11 schools division offices, and also together with our SDS, our assistant schools division superintendents. And I want to especially mention all our chiefs of CID. Gusto ko talagang isa-isahin sila from the Division of Davao City, Dr. Alma Sifra, from the Division of Davao de Oro, Dr. Josie T. Bolofer, from the Division of Davao del Norte, Dr. Edward Amogis, from the Division of Davao del Sur, Dr. Cherilyn Comita, from the Division of Davao Occidental, Dr. Felix Antecristo, and the Division of Davao Oriental, Dr. Esther Jean Pelayo, and the Division of the Digo City, we have Dr. Beverly Daogdaog, and from the Island Garden City of Samal, Dr. Chona Calatrava, and from Mati City Division, Dr. Maria Gina Flores, from the Division of Panabo City, Dr. Januario Yamota, and from the Division of Tagum City, Dr. Maria Fe Sibuan. And of course, to the almost 30,000 teachers. Now, I would like to connect from the sharing a while back of our three important guests from the central office, starting from our Honorable Yusek Annalyn M. Sevilla, that she made mention of our great challenge in this time of pandemic for the delivery of the curriculum. And she salutes all of you for that uh, ground preparation that you have done. And of course, to the sharing of our undersecretary and the chief of staff from the office of the secretary, Junor Magtoles Biones, our honorable Nepomuceno Malaluan. And it was very heart moving that when he said that it's not actually the teachers who will be thanking him, but it's really the DepEd key officials who will be thanking all of you teachers for all your effort, for all your sacrifices. Because after all, the basic education learning continuity plan will just put into pieces of paper, or shall we say documents, but to make it alive and in living these are through you who will be executing in the field the real battle as our frontliners. It is really touching. And the sharing of the data and giving us that message that we are working 24/7
from the sharing of our Honorable Tonesito MC Umali. And of course, the vote of thanks, all of this encapsulated of what are or that puts meaning to our training. And I'd like you to ponder on to the intention of our training. Actually, maybe you forgot it or probably you just miss out it because of some overloaded, let's say, information. But this time, I'd like you to review it and make it as form part of your challenge that as you are now reacquainted or probably acquainted with the different genre of informational and non-linear text in learning areas, in the different learning areas, not only for English and Filipino, the elements, the structures and purposes, and everything that you have learned about content-based materials that were presented by our facilitators, and of course, those that been emphasized, particularly understanding on pedagogical skills, the explicit teaching of reading, and everything about your commitment as to what the two regional apps in both English and Filipino have led you a while back. All this will lead you to something that you need to work on. And as I have said, ika nga, hindi talaga importante ang mga nalalaman nyo ngayon. It's not all about the perfection or it's not all about the things that you have learned today or from day one up to today. It's all about everything that will start from you, the effort that you will put in on it, and the effort that you will do once you will start the school year 2020, 2021. And it's really a challenge on our part to live up to that. And I want you to champion on that. I I have been repeatedly sharing this that no one is going to champion all these things that you have learned. It is you who will start your journey with your learners on August 24, 2020. And I know that you have known already that we're going to have on August 3 to 7 our dry run. We hope to see you championing and starting on this what you have learned from or for the whole week of our regional training on literacy instruction. And I'd like to mention that the effort that you are going to share and you are going to give for the Department of Education, it's not that that we are forced to do it, but consider it as your living legacy to make the next generation a bit livelier, happier, and alive, knowing that there is always hope from the very thing that you have started today. So, to all our technical team, thank you very much. And to all the education program supervisors led by Dr. Mary Jane Mejorada and Dr. Manuel P. Vallejo, thank you very much for your support. And to all the facilitators. And we would like to inform everyone that after this, we are going to have a set of very cozy, or shall we say, personalized training to our parents who have children. Uh, uh, Kindergarten to grade 3. So if they have children from kindergarten to grade 3, we are going to give a very special session to them so that they will be also capacitated and they will also serve as our para teacher, or shall we say our counterpart in the respective homes of our learners. So we would want them to really appreciate as well as to our training on literacy instruction. And I hope that all the education program supervisors
who served as our trainers, and all those that we considered as our facilitators will join us in this advocacy in the next few days that we are going to launch that parents summit, and also parents Congress, for them to really come and convene and learn also as well the very nature of our learners on how to really learn, or how to read, and how to make reading as a habit in the respective homes. So with that, thank you very much to all of you, and God bless. Mabuhay ang Curriculum and Learning Management Division. Mabuhay ang DepEd Regional Office 11. Wow, maraming salamat Dr. Janet G. Veloso. Ayan, naipahayag na po ni Ma'am Janet ang kanyang bahagi at ang pagpapasalamat din po niya sa lahat po ng ating nakapiling na kasama ng mga panauhin. Ganon din po sa ating mga hepe ng ating Curriculum Implementation Division ng bawat sangay. At of course, sa ating mga pinakamamahal na tagapanguna sa ating rehiyon, ang ating RD, Evelyn Fitalvero, and of course, ang ating ARD na si Ma'am Maria Ines C. Asuncion. Thank you so much, Ma'am Janet, at God bless po sa inyo. Okay, ayan. So magpapatuloy po tayo ngayon sa ating yun po ay alam ko may inaantay po kayo, of course. Inaantay niyo po yung ating attendance. Ano po? Pero bago po yan, meron pa kami, hindi pa po kami nauubusan ng sorpresa sa inyo actually. Okay, so ngayon po ay magkakaroon po tayo ng tinatawag nating community singing. Of course, bahagi po talaga ito ng ating tradisyon sa ating region, na kung saan every time na meron tayong mapagsasanay at matatapos ay talagang magbibigay tayo ng inspirasyon na pwede nating madala, maiuwi sa ating mga puso, sa ating mga isipan bilang pabaon nga po ng pabaon ng DepEd sa atin, pabaon ng region sa atin, na magiging parang theme song nating lahat. Ayan. Okay, theme song natin ito. Ang pinamagatang tagumpay nating lahat, na pangungunahan po tayo niyan ng ating 2019 Teachers Got Talent third runner-up mula sa division ng Panabos City, particular sa AOF or A of Lorendo National High School na si Ma'am Christian Revamonte Cordova. Ng teras ng silangan, nagniningning sa buong kapuluan. Ibigay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan ng lungsod, maging Pino, Hilaga at Kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin, pinakamatayog na bituin, at ang ating tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimithi at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay nating lahat. Ako ay may isang munting pangarap sa aking dakilang lupain, at sa sama-sama nating pagsisikap, sama-sama ring mararating ang iba't ibang galaw, isang patutunguhan. Dito isang araw, isang kapuluan. Sama-sama nating abutin, pinakamatay
tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimithi at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay natin lahat. Hangad ko'y tagumpay natin lahat. Salamat, Ma'am Christy Ann Rivamonte Cordova. Thank you so much, Ma'am. Yan po ay guro mula sa A.O. Florendo National High School. Siya po ang ating 2019 Teachers Got Talent third runner-up po na ginanap yan sa Cagayan. At siya po ay mula sa division o sangay ng Panabo City. Thank you so much, friend. Maraming salamat sa pagpapahiram mo o pagbibigay sa amin din ng iyong talento at yung video po na yon ay ibinahagi din niya po sa atin para po sa espesyal na okasyong ito ng pagtatapos na po ng ating panregional na pagsasanay sa pagtuturo ng literacy o tinatawag nating sa English pa is Regional Training on Literacy Instruction. Okay po, manais po lamang naming batiin of course si Sir Jove Tobiano ng Padada National High School at sa lahat po ng mga kaguruan dyan, ingat po kayo. Maraming salamat po sa patuloy na panunood at patuloy na pagtakilik din po sa lahat ng programa ng Curriculum and Learning Management Division at sa buong DepEd Region 11. Of course, thank you po sa inyong lahat. Paalala lamang po, wag po ninyong kalimutan muli na magkaroon po or magbigay po ng survey o ng evaluation sa pamamagitan po ng ating mga links. Nais ko pong i-flash muli itong mga links na ito para po hindi po ninyo makalimutan. Yan po ang ating Katami link for day 5. Yan ang unang link para sa ating evaluation. At ito po naman ang ating pangalawang link ng Katami for the end of program. Yan po. Please do not forget to evaluate. Ano po? Kasi po lahat ng inyong mga evaluation ay natatanggap namin at doon po na mabasa din po namin yung inyong mga responses na kung saan lahat naman po nung ibinibigay ninyong impormasyon, positibo man o merong dapat na baguhin ay magbibigay sa amin ng pagkakataon upang mas lalo pang mapabuti, mapaayos at mapaganda ang pagbibigay po ng programa o pagsasahipapawid ng programa ng DepEd Region 11. Kasi nga po, of course, masanay na po tayo dahil sa panahong ito ay talagang ipinagbabawal pa sa atin ng ating face-to-face interaction. Kaya po, gamit ang makabagong teknolohiya ay talagang gagawin natin ang pamamaraan at ilan pang mga dapat na pamamaraan upang maabot lamang po kayo sa pamamagitan nga po tulad dito ang ginagawa natin pagla-live po mismo sa ating mga social media channel. Ano po? And of course, na-mention ko na po ang ating social media, baka po meron pang hindi nakapag-subscribe o nakapag-like o nag-share po ng ating FB page. Please do not forget to like and share po sa lahat po yan ha. Pwede po yan sa lahat ng ating mga kaguruan. Ganun din po sa inyong mga kapamilya, kapatid, kabarkada, kapuso. Ano pa ba nakalimutan ko? Lahat na po. Basta lahat na kabarangay, kabaryo, kabaro, lahat na po. Pwede po ninyong i-share yan at maaari din po silang mag-like dyan. At maraming salamat nga po pala sa lahat din po na nagbigay ng mga mensahe, mga queries at sana po ay kung hindi man po namin yan agad-agad na nasasagot, hindi naman po namin pinababayaan ang pagkakataong masagot din po yan. Ano po? So pagpasensyahan nyo lamang kung minsan ay nahuhuli kami sa pagre-reply doon sa mga mensahe hindi pinapaabot po ninyo dahil naman yung iba naman po ay naibabahagi na namin, na nasasagot na namin during po sa ating pagsasanay sa loob ng 5 araw na ito. And of course, do not forget to subscribe to our official YouTube channel ng CLMD. Yan pong link na naka-flash sa inyong screens. Ano po? At saka nais ko lamang pong sabihin sa lahat po ng nag-take ng post-test sa English and Filipino
Nababasa na po namin ang inyong mga responses at nakikita na po namin. Sa tala po, napakarami po nakapag-perfect. Ano po? So, aantayin po natin. Antay lamang po kayo dahil baka magustuhan ang resulta ng ating post-test at makapagbigay ng special na pagkilala para sa lahat po na naka-perfect ng ating post-test both in English and Filipino. Ano po? Kaya muli paalala, nais lamang namin ipaalam muli sa inyo na ang lahat po ng links na output links na hinihingi po sa atin ng ating mga facilitators ay bukas po yan hanggang mamayang alas 12 ng gabi. Again po, hanggang alas 12 lamang po ng gabi, bukas yung mga output links na yan. Ang atin naman pong attendance na ilalabas nga po, in a while, malapit na po, wag po kayo magsawang manood muna. Yung attendance po na yan ay bukas din po hanggang alas 12 ng alas 12 ng umaga, alas 12 ng gabi. Okay? Alas 12 po ng gabi. Ayan. Okay. So ngayon, nabigyan na po kanina ni Ma'am Janet ang ilan sa ating mga espesyal na mga panauhin. Nais po lamang namin muling bigyan ng pagkilala at pasasalamat ang lahat po ng naging bahagi ng pagsasanay na ito sa loob ng 5 araw. Okay, papakita yan sa atin ngayon ng ating controller. Ayan. Nais naming pasalamatan po ang lahat na naging bahagi ng ganitong Regional Training on Literacy Instruction, panregional na pagsasanay sa pagtuturong pan-literacy, Plenary, July 31, 2020, our last day. Of course, pinangunahan tayo ng ating Regional Director, Dr. Evelyn R. Fitalvero. Kasama po dyan ang ating Assistant Regional Director, Dr. Maria Ines Asuncion sa Supai. Ganon din po ang ating mga naging panauhin. Of course, we have Honorable Undersecretary Annalyn M. Sevilla, Undersecretary for Finance, DepEd Central Office. Honorable Attorney Nepomuceno A. Malaluan, Undersecretary, Chief of Staff, DepEd Central Office. Thank you so much also to Honorable Ramon Fiel G. Absede, Assistant Secretary, Finance, BPM, and Procurement, DepEd Central Office. Thank you so much also to Honorable Jesus Lorenzo R. Mateo, Undersecretary for Planning, Service, and Field Operation, DepEd Central Office. Moving on, thank you so much to Honorable Attorney Yusek Panesito M. Sumal, new Undersecretary for Legislative Affairs, External Affairs, DepEd Central Office. Maraming salamat din po kay Honorable Attorney Josephine G. Maribuho, Undersecretary for Legal Services, DepEd Central Office. And of course, to our very own Chief Education Supervisor in the Curriculum and Learning Management Division, the ever-dynamic Dr. Janet G. Veloso, Ceci. Thank you so much also to Lorna M. Papilupos, our Chief Education Supervisor for Human Resource Development Division. Thank you so much also to Dr. Barlito Inhuwa, Chief Education Supervisor, Education Support Services Division. Salamat din po kay Dr. Marilyn B. Madrazo, Chief Education Supervisor, Policy Planning and Research Division. Maraming salamat din po kay Dr. Mary Jane B. Aldiger, Chief Education Supervisor, Field Technical Assistance Division. And of course, to the Chief Education Supervisor of Quality Assurance Division, ang in charge po ng ating kwatame sa ating pang-araw-araw na pag-evaluation, Dr. Ginelito S. Atilio. Salamat din po sa ating Chief Administrative Officer, Administrative Services Division, Dr. Roy T. Enriquez. Thank you so much also to our Chief Administrative Officer, Finance Division, Madam Laura Del L. Baricawa. To our DepEd Region 11 Legal Unit headed by Attorney Glenn Mark L. Budjongan. Maraming salamat din po to our Supervising Administrative Officer, Madam Janice T. Gamalo.
And of course, thank you so much to our Regional Education Program Supervisors na nakasama din po natin at kabahagi po ng pagsasanay na ito. To our Regional Fs in Kindergarten, Dr. Analisa C. Almazan. To our Regional Fs in Alternative Learning System, Dr. Maricel S. Langkahid. Our team or head in the technical team, we have Dr. Pedelina Ohuevos, ang regional Fs din po ng EPP, TLE, and TVL. And of course, maraming salamat din po to Dr. George N. Wong, our regional Fs for MTB and multi-grade. And of course, to our assistant training manager, we have Dr. Renato N. Pakpakin, the regional Fs in mathematics. And of course, maraming salamat po sa nangunguna ang ating head facilitator for English. We have the Regional Education Program Supervisor in English, Dr. Manuel P. Vallejo. Kasama din po niya dyan ang ating mga facilitators in English. We have the Education Program Supervisor from Mati City Division, Dr. Gina G. Silvestre. For Education Supervisor in Davao City, we have Dr. Mayan B. Humuan. For Davao del Norte Education Program Supervisor, Dr. Allen T. Gilaran. Salamat din po to our Education Program Supervisor in the Division of Davao de Oro, Dr. Hilda A. Opeña. Salamat din po to Dr. Ruben F. Asan, Education Program Supervisor, the Division of Davao del Sur. To Dr. Raymond S. Aquino, Education Program Supervisor, Davao Occidental. And of course, thank you so much also to the Education Program Supervisor in English of Davao Oriental, Dr. Nancy P. Sumagaysay. To the Education Program Supervisor from the Division of Panabo City, Dr. Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Education Program Supervisor of Island Garden City of Samal, Dr. Carisma L. Ambrona. For Digos City, we have Education Program Supervisor, Dr. Tito M. Endrina. And for the Division of Tagum City, Education Program Supervisor, Dr. Darwin F. Suya. Thank you. Thank you so much po. Kasama din po dyan ang kanilang pang-ibang training facilitators. Of course, we have PSDS Narmela S. Pidido, Principal 3 Emeline R. Raquel, School Head Leonela Berdin, and Teacher 3 Bernardino Magno Jr. Maraming salamat din po sa ating Regional Education Program Supervisor sa Filipino at ang lead trainer din po sa Filipino group. We have Dr. Mary Jane M. Mejorada. Kasama po dyan ang ating education specialist or supervising education program specialist mula sa DepEd Central Office. We have Madam Rosette C. Gallo and Sir Gaudencio Luis N. Serrano. And of course, thank you so much sa Team Pinoy. We have the Education Program Supervisor from Tagum City, Dr. Cresty S. Agodera. Education Program Supervisor in the Division of Davao del Norte, we have Dr. Martin A. Publico. Education Program Supervisor for Davao de Oro, we have Dr. Eldicres B. Calzadora. Education Program Supervisor in the Division of Davao Occidental, we have Dr. Nelia Q. Madelo. Education Program Supervisor in the Division of Panabo City, Dr. Peter A. Mijares. Education Program Supervisor for Davao City, Dr. Rene P. Sultan. Of course, we would like also to give thanks and acknowledgement to Dr. Rita L. Rillanos, Education Program Supervisor from Davao del Sur. For Digos City, we have Dr. Joanne M. Niones, Education Program Supervisor in Filipino. Island Garden City of Samal, we have Dr. Lourdes C. Manlapos, Education Program Supervisor. Dr. Lourdes C. Manlapos, Education Program Supervisor of Mati City. Pakibalik. Education Program Supervisor from the Division of Mati City, we have Dr. Michelle P. Disonglo. Education Program Supervisor from the Division of Davao Oriental, we have Madam Geraldine D. Borgos. Maraming salamat din po sa nakasama naming mga teacher facilitators. Master Teacher 2 of Tagum City Division, Iris Christine A. Mejos, RGC. And to our Master Teacher 1 of Davao City, we have Madam Rodilyn C. Santos. Thank you so much. And of course, bago po namin pasalamatan ang ating mga
Schools Division Superintendent. Muli, maraming salamat to our facilitator in English, Madam Hisosa L. Ambrona. Thank you so much po sa inyo, ma'am. And moving on, maraming salamat din po sa ating Schools Division Superintendent, Dr. Rinaldo M. Villena, ESDS Basilio P. Manaay Jr. and MIA Camporidondo from the Division of Davao City. Maraming salamat din po sa ating SDS and ESDS from the Division of Davao de Oro. We have Eufemia Tigamutin, our SDS, and Phoebe Gay L. Refamonte, our OIC ESDS. Thank you so much also to our ESDS, Didi Silva, and ESDS Romel R. Handayan from the Division of Davao del Norte. Moving on, we have the Schools Division Superintendent from Davao del Sur, Dr. Nelson C. Lopez, and we have OIC ESDS, Madam Marilyn V. Didoyo. Of course, maraming salamat din po sa ating OIC ESDS from the Division of Davao Occidental, Dr. Lorenzo M. Mendoza, with ESDS, Madam Jinky B. Ferman. Maraming salamat din po from the Division of Davao Oriental. We have Schools Division Superintendent, Dr. Rinaldo B. Meliorida, and OIC Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Esther Jean U. Pilayo. Of course, from the Division of Digos City, maraming salamat po to Schools Division Superintendent, Dr. Christy C. Epe, and Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Melanie P. Estacio. Salamat din po mula sa Island Garden City of Samal, our OIC ESDS, Dr. Winnie A. Batoon, and our OIC ESDS, Filomena M. Lopez. Maraming salamat din po to our Division of Mati City headed by OIC ESDS, Aluna C. Oy, and our OIC ESDS, Maria Genevieve T. Francisquete. From the Division of Panabo City, we have SDS, Reynante A. Solitario, and we have ESDS, Rebecca C. Sago. Thank you so much sa inyo, ma'am and sir. And of course, from the Division of Tagum City, we have OIC ESDS, Christine C. Bagakay, and our SDS, Dr. Josephine L. Fadul. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bago po yan, nais po namin pasalamatan ang OIC, CID Chief ng Davao Oriental, Madam Maria Concepcion Wong. Thank you so much po. And of course, binabati ko rin po ng pasasalamat ang aking kasamahan sa technical support. Andyan po ang ating host in English, at the same time, ang ating e-capiculator, Marjorie Ann Hoverillo. Host in English, of course, we have Ma'am Maureen Ava B. Aconia. Ang ating ICTU staff na partner din po natin sa Filipino. Ang ating technical support, Ms. Lujin M. Masangid. Maraming salamat din po sa ating computer programmer at technical support ng English, Sir Pocholo C. Hernandez. Of course, kasama dyan ang ating CMT1, Sir Joshua Wong. At ganoon din po sa ating Filipino, we have our ICT expert from Bernardo Di Carpio National High School. We have Sir Eugene B. Dorado at kasama dyan po si Ma'am Chris Carmel A. Kimno, ang isa naman po nating ICT expert. At of course, salamat din po sa ating LMS developer na si Sir Joselito Q. Edo. Moving on. Salamat din po sa ating Training Management Secretariat. We have Maria Perpetua G. Batibot, Florence M. Alcazarin, Ana Luna Ganto, Mary Ann H. Acosta, Maria Edith C. Ibanez, Aurora I. Lagrama, Rochelle May Isadaya, and Maribel D. Niebla. And of course, to our Katame, na siya ang walang sawa pong nagbibigay sa atin ng araw-araw na evaluation, tumatanggap po ng lahat ng inyong mga responses. At paalala lamang po sa ating mga teacher participants, 2 links po ang inyong dapat na ma-evaluate bago namin i-flash sa inyong screen ang ating attendance link. Of course, maraming salamat to our Education Program Supervisor in the QAD, Dr. Brenda S. Bilonio, kasama po si Dr. Maflor J. Dingal, Dr. Alfeo B. Ingay, and Dr. Herminia A. Bantideng, na pinamumunuan po ng ating Chief in the QAD, Dr. Janelito S. Atilio. Pasalamatan din po namin ang paulit-ulit at of course, kami po ay nagagalak talaga sa kanilang napakalamig at napakagandang mga rendasyon ng boses at saka musika. Of course, from Buhangin Central Elementary School,
We have Ma'am Elaine Samson, Edgar Ducusin, Paulo Albinto, Florendo U. Jacinto, our principal, Rickmar Singcol, Arlinor Abilardo, their PSDS, Cherry Kanda, and Maria Ligaya Romero. And of course, sa kanilang video editor din po, maraming salamat to Sir, nakalimutan ko anong pangalan ni Sir Rick Mar. Maraming salamat po. Of course, binabati namin ang lahat ng teacher participants mula kinder hanggang senior high school. Ganon din po sa ating SPED, ating mga school heads na nakasama, mga Division Fs and PSDSS. Kasama po ang kanilang CID Chief from the Division of Davao City. We have Dr. Sifra. Salamat po ma'am at sa inyong mga kaguruan po dyan. Of course, mula naman po sa Division ng Davao de Oro, maraming salamat sa lahat po ng nakasama natin na mga teacher participants. And of course, sa ating CID Chief dyan na si Dr. nakalimutan ko. Ayan, ang CID Chief po natin ng Davao de Oro. Maraming salamat at nabanggit na po kanina ni Dr. Veloso ang mga pangalan nila. At maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, moving on, we have from the Division of Davao del Norte, thank you so much to all teacher participants in all levels, handling English and Filipino. Maraming salamat at sa lahat po ng inyong mga teachers at sa lahat po ng school heads na nakasama din po natin at EFs at ng PSDSS. Of course, to the Division of Davao del Sur, thank you so much to all our teacher participants, to all our SPED teachers, ALS, and Division Fs and PSDSS. Of course, together with their CID Chief. Maraming salamat. Moving on from the Division of Davao Occidental, thank you so much to our CID Chief. At ganon din po sa lahat ng ating mga teacher participants handling English and Filipino with their school heads, education program supervisors, at saka PSDS, at saka ang ALS, at saka SPED po na learners, teachers. Maraming salamat. Thank you so much also to the Division of Davao Oriental, teacher participants, lahat po, at saka ang kanilang mga school heads, EPS and PSDSS. Ganon din po sa kanilang CID Chief. Maraming salamat. Salamat din po sa Division of Digos City, ang kanilang CID Chief. Maraming salamat, ma'am. And of course, sa kanilang mga teacher participants, teaching English or handling English and Filipino in all levels. Thank you po sa inyong lahat. Yan. Maraming salamat din po sa lahat ng aming mga naging participants mula sa Island Garden City of Samal na pinangunguluhan ng kanilang CID Chief. Thank you so much po. Salamat din po sa lahat ng teacher participants mula sa Division of the Mati City sa pangunguna ng kanilang CID Chief. And of course, kasama po ang kanilang mga school heads, Division Fs, at nandun din po sa kanilang mga PSDSS. Thank you so much po. Moving on, we have from the Division of Panabo City. Salamat po sa ating CID Chief at sa lahat po ng teacher participants handling English and Filipino. And of course, sa ating ALS. Sa iba pa din po kasama natin ang SPED, school heads at ang ating mga EPS and PSDSS. And of course, from the Division of Tagum City, thank you so much po sa lahat ng ating teacher participants, mga school heads, ganun din po sa kanilang Division EPS and PSDSS sa pangunguna ng kanilang CID Chief. Thank you so much po sa inyong lahat. Okay, ang kasunod po ay ito po ang ating mga behind the scenes. Kung makikita po ninyo, yan po, ngayon lamang po yan na kuha. Pero kung makikita po ninyo, we maintain social distancing. Ayan. And of course, iba-iba po kami ng spot para hindi po kami nagkakaroon ng mga fluctuation ng ibang echoing background. Of course, yan. Ayan, kung napapansin po ninyo, we are working talaga and live na live po kami dito sa tanggapan ng CLMD DepEd Regional Office 11. Ayun, salamat po of course sa lahat po na nag-capture ng mga pictures na yan. Thank you so much. Photo credits to Ma'am Mary Jane Mejorada. Thank you so much. Ayan ang ating behind the scenes. So, yan po ang nangyayari sa amin sa likod ng camera. Ayun. Ayan, Ma'am Marjorie, sana po ay nakasama namin kayo ngayon. Pero of course, nakauwi na po si Ma'am Marjorie ng Bansalan, kaya ingat ka po dyan, Ma'am Marge. And God bless you po. Okay.
Ayan, so yun po ang ating pasasalamat at pagbati sa lahat ng mga tao na nakasama namin, nakapiling namin sa 5 araw na webinar na ito. At nagpapasalamat din po kami sa lahat po, hindi ko na po kayo mababanggit isa-isa, sa lahat po ng mga nakapiling namin during balik-tanaw o pagbibigay ng recap. Maraming salamat po. And of course, doon po kanina sa lahat ng nagbigay po ng impressions, thank you so much po at naway pagpalain tayong lahat ng may kapal at maayos po nating maisabahagi o maisagawa ang ating mga gampanin para maabot nga po natin ang mithiin ng ating kagawaran na pagdating ng panahon, bawat bata bumabasa. Okay, so bilang panapos, ayan, sigurado akong mabibisi na kayo, pero bago ko po kayo bibigyan ng ano na yan, hihiling po muna tayo ng mahalagang basbas sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po. Okay. Ayan, maraming salamat. Ayun, pasensya na kayo at ganun ako balik agad, no? Ayan. Okay, eto po, merong good news. Ang Kwatami po natin, ang evaluation link natin ay bukas po pala hanggang bukas. Bukas ng alas 12 ng tanghali. So sa Sabado na po yan. Yan po ay August 1. Tama ba ako? August 1. Yes, August 1, 12 noon. Bukas po ang ating evaluation link. Muli natin i-flash on screen, controller, para hindi po nila makalimutan. Take screenshots na po. Yan. Muli po, dalawa we mean 2. Yan, dalawa po ang inyong papasukang evaluation sa araw na ito. Yan po yung una. Kwatami link day 5, deped.in/literacy day 5. Okay po. And of course, ang pangalawa naman ay para sa end of program natin na link, yan, dep.in/literacy and pro. Yan po ang inyong papasukan na mga link sa ating evaluation. Okay? So, nais ko lamang din pong kunin ang pagkakataong ito bago po tayo tuluyang mananalangin bilang panapos po ng ating sesyon sa araw na ito. Nais ko lamang pong batiin at pasalamatan ang aking mga naging guro sa KTL Central Elementary School kasi po mahigit na 1 dekada na po. Mahigit na 10 taon na po hindi ako nakabalik dyan. Salamat po sa aking mga kaguruan dyan sa KTL Central Elementary School. Ganon din po sa KTL Vocational High School. Of course, sa aking mga naging advisor, sila Ma'am Fabriga, sila Ma'am Feby. Of course, ang aking mami na rin, na si Ma'am Gloria Sabanal Castro. Thank you so much po. Ma'am Glo, maraming salamat po sa inyo. Okay. And of course, sa aking principal po sa Panabo City Senior High School, maraming salamat, Ma'am Mirna Evangelista Purificacion at sa lahat po ng aking mga kasamang guro dyan. Thank you po sa inyong lahat. Okay, so ngayon po ay mananalangin na po tayo at pagkatapos po ng aking panalangin ay aawitin po natin ang ating pambansang awit. Pagkatapos po niyan ay bye-bye na po tayong lahat at ibibigay na po nga namin pagkatapos ng panalangin ang pinakaaantay po ninyong lahat, ang attendance link na kung saan, sige bubulgar ko na, pero mamaya pagkatapos ng panalangin, mananalangin na po tayong lahat. Panginoon na aming Diyos, maraming salamat po sa tagumpay na ipinagkaloob mo sa amin. Sa 5 araw na aming mapagsasanay, ikaw ang naging gabay at patnubay namin. Patuloy mo kaming sinamahan hanggang sa mga pagkakataong ito. Bangabat dakilang Diyos, ngayon ay araw ng aming pagpapahinga dahil nga po holiday. Subalit dakilang Ama, hindi mo po kami pinabayaan. Itinuro niyo po sa amin at isinapuso din po namin na makabalik kami at makadalo sa ganitong mga pagsasanay. Salamat dakilang Ama sa puso't isip. Salamat sa kaalaman dakilang Diyos, sa kaisahan ng bawat isa.
na makipagkaisa din po kami sa ganitong gawain. Maawa ka po sanang ibilang mo itong kabanalan sa bawat isa sa amin at patuloy mo kaming basbasan sa pagtahak pa namin sa panibagong hamon ng buhay, lalong-lalo na po dakilang Diyos, kaming mga kaguruan na siyang magsisilbing modelo, magsisilbi pong gabay ng aming mga mag-aaral. Maawa ka sana dakilang Ama, dumating po ang tamang panahon at pagkakataon sa iyong patnubay na makamit po namin ang pagkakataong bawat bata ay bumabasa at nakasalalay po yan sa aming mga kaguruan. Maawa kang isangkap sa amin ang katangian na aming kailangan. Maawa ka dakilang Diyos, patnubayan kami ng banal mong Espiritu Santo. Ganon din po ang lahat ng tagapanguna sa amin. Pakibasbasan mo po sila mula sa DepEd Central Office, sa aming rehiyon, at sa lahat po ng aming mga dibisyon at sa usangay, at gayon din po sa lahat ng mga paaralan, sa lahat ng tagapanguna sa amin, Ama. Maawa kang pag-isahin mo ang aming puso't isipan, pag-isahin mo sa kami sa gawaing ito upang patuloy kaming makapagbigay ng luwalhati sa banal mong pangalan. Ikaw na rin pong bahalang magbasbas ng mga pagpapalat biyayang aming kailangan. At ngayon pa lamang dakilang Diyos, hinihiling na po namin sa iyong pagtatagumpay sa pagbubukas po ng aming klase sa Agosto 24. Maawa ka po sana dakilang Ama, ihanda mo kaming lubos, punuin kami ng iyong patnubay upang ang karunungan na aming natutunan ngayon, maibahagi din po namin sa aming mga kabataan. Ikaw nang bahalang magpala sa aming sambahayan at patawarin kami sa lahat ng nagawa naming pagkukulang at kasalanan sa tanging pangalan at karapatan ng Panginoong Hesus, dakila po naming tagapagligtas. Amen. Ayan. Okay. Maraming salamat po, and of course, ang pinakaantay po ninyong attendance link ay ipa-flash na po namin on screen dahil po, again, paalala, wag po kayong magkamali sa pagtatala ng mga detalye na hinihingi po sa form na yan dahil automatic po ninyong matatanggap ang inyong Certificate of Attendance o ang katibayan ng pagdalo. Okay po, pero, meron pa po yung pahabol kapag naayos na po ang lahat ng mga isinupitin ninyong outputs, evaluation at lahat. Meron pa po yung pahabol na Certificate of Completion and Certificate of Participation. Sa ngayon po, hindi pa yan namin maibibigay dahil nga po, dadaan pa yan sa ating screening committee para matiyak po na ang lahat ng nakapagsumite ng kanilang output ay siguradong mabibigyan ng Certificate of Completion and Certificate of Participation. Pero again, sa ngayon po, ang ibibigay namin sa inyo automatic. Again, automatic. Kaya nga po, wag po kayong magkamali sa pagsulat ng inyong pangalan. Please, pakilakihan o i-caps lock, malalaking titik ang lahat na gagamitin ninyo sa pag-i-encode ng inyong mga data para po ang tama po ang certificate din na ma-receive ninyo o ang certificate of attendance o ang katibayan ng pagdalo. Ano po? Kasi po, again, isang beses lamang kayong makakapasok dyan at kapag umulit pa po kayo, dahil nga nagkamali, hindi na po namin yon control. Ano po? Hindi na po namin yon cargo dahil nga po system generated yan once lamang po kayo makakapagsumite. Okay? So ngayon, controller, ang pinakaantay ng lahat, i-flash mo na. Yan po ang ating huling attendance link sa ating regional training on literacy instruction, panrehiyonal na pagsasanay sa pagtuturong panliteracy. Day 5, July 31, 2020, attendance links. For Filipino, bit.ly/RTOLI-5-araw-umaga. Para naman po sa English, we have bit.ly/day 5 p.m. English. Ayan. Okay. Pagpasensya nyo na po. Pero matagal po namin yung ipa-flash sa inyong screen para po makuha ninyo at makapagtala kayo ng attendance po ninyo. Ayan. Pero po, eto, paalala lamang kung nagkakaroon na po tayo ng online traffic, ang attendance link po na yan ay bukas hanggang mamayang alas 12 ng gabi. Okay?
O kung meron talagang problema dahil nga po ang weather condition natin ay hindi po maayos, kaya po i-extend din yan hanggang umaga. Pero lamang po yun, or kapag may nangyari nga pong hindi maganda sa ating panahon o nararanasan natin. Yan, extended yan. Alas 12 ng... Ayan, isasabay po yan sa Katame. Good news! Mula po sa ating CLMD Chief, extended po hanggang alas 12 bukas, Agosto 1, 2020. Ayan. So, please do not forget to screenshot, to share it, at automatic po makakatanggap kayo ng inyong certificate of attendance. Okay? So, sana po ay mag-enjoy kayo sa pag-fill up. Of course, wag lamang po kayo ma-overwhelm. Ayan. Maraming salamat. Aluj, ilabas mo lamang yan. Panatilihin mo lamang nakalabas yan na link dahil ayan, ganito talaga pag live po para makita nilang lahat. Ano. Okay, panatilihin mo na nakalabas ang links na yan. Okay, ngayon po ay makakasama natin ng live na live on screen. Ayan. Oh, thank you, thank you. Thank you very much, Thank you. everyone. Maraming salamat po sa lahat at naway nag-enjoy po kayo sa ating 5 araw na pagsasanay sa pagtuturo ng literacy o ang regional training o literacy instruction po. Thank you so much. Ayan, picture tayo, Sir Man. Ewan ko nakita. Ayan. Ayan. Okay, sige. Saan ba? Dito. Ayan. Dito. Ayan ha. Naka-behind the scene po kami pero live na live po kasi patapos na po tayo at sana nag-enjoy po kayo sa aming lahat. Pagpalain tayong lahat ng kung may kapal. Thank you so much. Yes, thank you. God bless, dear participants. Thank you very much. Thank you, Ardy. Ardy, salamat. Thank you so much. Yes, magkita-kita tayo, participants sa dry run. Ayun, dry run na naman tayo. Magkita-kits tayo. Yay! Yung ano mo, Sir Man, yung ano mo, tawag yan. Yan. Okay. Hindi, ang huli natin, isaawit tayo ng ating pambansa. Awit. Okay po, magbigay pugay at magbigay galang po tayo sa ating pambansang watawat. Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulang Idokalidad. This is DepEd Regional Office 11, delivering quality education across Davao Region. Ayan, countdown na! Bilang tayo! Salamat. Ready, countdown! Yan! 5, 4, 3, 2, 1! Bye-bye! Welcome to CLMD Connect. In support to the Comprehensive Region-Led Learning Continuity Plan LCP. I teach. Integrating technology academic community, the household. Ensuring every learner is safe and protected anytime, anywhere. Anchored on Sulang Idokalidad.